Magandang umaga po. In behalf of the Office of Senator Tolentino, allow me to present the general concepts, General concepts of the housing, rehabilitation, and resettlement scheme for affected families of Mount Taal eruption. This actually is the result of our different studies from the different experiences of several countries, Indonesia, Japan, South America, among others. And we'll be presenting two schemes actually. Now for the first scheme, we have the Ligtas na Pabahay sa Tigataal. We call it Ligtas na Pabahay sa Tigataal. Ano ba tama dyan? Tigataal o Tagataal? Tagataal, di ba? Tagataal. Oh. Ligtas na Pabahay sa Tagataal program. Sige, sige. Bisaya po. Oh, Bisaya na yan. Go ahead, sir. Go ahead. Okay, as stand corrected, Ligtas na Pabahay sa Tagataal program. This involves the development of housing relocation for those families living within and around the Mount Taal declared within the no-build zone, yung sinasabi nga natin no man's land. This would require the development of permanent housing relocation with the following basic considerations. Next slide, please. Of course, the relocation sites should be outside the danger areas. Ito nga po yung ating kailangan gawin. To the extent possible, the sites should be in proximity to the economic and business center to reduce the risk of disruption in terms of livelihood opportunities with access to basic services or service amenities and support facilities. Otherwise, kung hindi po ito available, easily available, the government should provide for this, of course, in collaboration with the concerned government agencies. Next, please. In relocation sites with limited land area, yung maliliit po, hindi natin kaya medyo malalaki, multi-story resettlement building design may be considered to accommodate more beneficiaries. So pwede mag-MRB, pwede tayo mag-LRBs. Note that the housing design and architecture in the relocation areas should be adapted to the environmental condition and requirement to ensure resiliency and minimize disaster damage, learning from the experience of Kelud, Indonesia. That's why we invited the United Architects Association of the Philippines here to react and probably put some inputs to upgrade this. Go ahead. Sir, yung sa Kelud po kasi, the houses built were relatively small in size with sturdy poles and tapered roofing. So basically, yung roofing po nila is about 45 degrees po. Ang explanation nila dito, saan yun? sa Kelub, Indonesia, sir. Oh, yung ibig sabihin ng 45 degrees, pag ganun yung yero, A-frame, para pag bumagsak ulit yung abo, dadaos-us na lang doon. Kasi yung pong kasing load ng asphalt po would cause the collapse of the, sir. Sa Indonesia kasi, yung lugar na yan, wala masyadong bagyo sa Indonesia. So yung maglalaban dyan, tama po yan, pag snow or abo, kailangan may angle. Pero kailangan na mabalanse yung lakas naman ng hangin na dadaan yun po yung kailangan nilang pag-usapan. Yes, ang sinasabi lang natin dito, Yusek, at least man lang adaptive dun sa sitwasyon natin sa Pilipinas, no? So, okay. At ang ginamit din po nila doon na material is yung clay, which is, I think they said, is more weatherproof. Next, please. For the priority beneficiaries, those who were immediately affected by the eruption shall be given the highest priority for availment. Now, so we have two types of families, of course, no? We have So, tigil ka muna. Ilan talaga yung nakatira sa Volcano Island? 6,000? 7,000? 8,000? Provincial Administrator. Ilan talaga yung nakatira sa pulo? Our approximate residents there, approximate number is 2,000 families with more or less 8 to 10,000 individuals. Bago ka tumuloy, Director, is innumerable. Pwede nyo pong pindutin yung mic, pakitulungan. Si tatay na magsalita. Sa inyo pong palagay, ilan po ang nakatira sa pulo? Kayo po ba ay may 2,000? 3,000, 6,000, 4,000, 5,000, ilan po ang nakatira doon mga nakikita nyong mga kahanggan nyo doon, mga kapitbahay? Medyo marami din nga hong nakatira ho diyan dahil bawat lugar ho may kanya-kanya hong piyestahan ho diyan, bawat lugar ho. Piyesta kayo? Opo. Gano'ng katagal na ho kayo nakatira doon? Abay, umpisa pa ho noon, gawa ng amin pong, yung mga tatay po nito, ay doon na po Doon na sila pinanganak. Opo. So pag pinanganak doon, may birth certificate, doon na nag-elementary, doon na nag-high school, sa Bulkan. Opo, ay di, Yung mga apo nyo, doon na rin lumaki. doon na rin po naging sila, nag-aaral noon, tapos di lumipat May high po. school ho doon? May high school?
Wala po. Hanggang grade 6 lang po. Grade 6. May grade 6. Tapos, may piyesta kayo taon-taon. Opo. May mga television din, ano? Opo, gawa ng sa pamamagitan po ng mga generators po. Generator, may television, may washing machine, may refrigerator. Wala naman po, hindi na po kakayanin yun. Hindi na. Pero ibig sabihin, pag piyesta, may handaan, may kasalan din, may mga binyagan, parang ordinaryong komunidad. O, para din pong nasa kabayanan din po ng Talisay. Ang balik ko yung tanong ko, sa estimate po ninyo, may ilan libo kayo nakatira doon? Abay, baka hindi lang po 2,000 tao, gawa ng maluang po yung palibot po ng isla pong yan eh. So, mahigit na, meron kayang 5,000? Eh, baka naman po hihigit kukulangin. Gawa ng malalayo po ang ano po dyan, mga isla. Maraming isla. So, yung mga nag-aalaga ng tilapia, yung mga nagpapasakay ng kabayo. Opo. So, meron din nakatira doon sa araw. Sa araw, nandoon, nagtatrabaho, naghahanap buhay. Sa hapon, gabi, uuwi na sa Talisay. Sa Ay- Sampaloc, uuwi na. Ay, minsan po talagang hindi na po nag-uuwi ang gawa ng nung hindi pa po naputok talagang bulkang yan, ay doon ho talaga natira. Pati yung mga nangingisda. Opo, kami po halos doon na rin po kami natira gawa ng siyempre nado po yung Hanapbuhay. ikinabubuhay yung kaunti, mga halamanan ho, panghuhuli ho ng mga isda po doon sa May lake mga na yun. simbahan din doon. May mga simbahan din. Tuklong lang po, tuklong. May chapel. Meron po. So, may pari doon. Nagkakaroon po ng pari po doon. Pagka po, halimbawa po, piyesta, nagmimisa lang po sila. Okay. So, ulitin ko yung tanong. Mga 5,000? Meron po. Okay, salamat po, Mr. Innumerable. Director, go ahead. Salamat din po. Okay, sir, to continue on. For the middle-income families, there will be a rental fee under a rent-to-own interest-free scheme with no down payment following a scheduled repayment period of no more than 30 years. But we're thinking, sir, that through the years, there will be a change in the income status and affordability of these people. So should they wish to continue on to avail, next slide, please. Sorry, back, please. Should they wish to continue on to avail of the housing units, minimum rental fee under a rent-to-own interest-free scheme shall be charged following a scheduled repayment period of no more than 20 years. Next, please. The second scheme, we termed it Ayuda sa Bagong Bahay Program. This involves creating a specially designed financial loan portfolio for housing development. For priority beneficiaries, we have two types. The first one is those applicable to those families without financial means, hindi po masyado makaka-afford, but desire to resettle and build their houses elsewhere on their own with provision for lot purchase. The loan facility shall be designed with longer repayment terms, lower interest rates, and simpler processing requirements without collateral requirement. For the second type, for those who affected families who have the means, no, ito po, marami po kasi ditong families of OFWs, and who would choose to relocate and build their houses elsewhere in a location of their choice outside the danger zone, of course, with provision for lot purchase. Pa natin dito, tiga Volcano Island. Mr. Innumerable, may mga OFW rin bang nakatira doon na nanggaling sa pulo? Nagtatrabaho sa ibang bansa? Wala naman po kung madalang po ang mga nasa abroad din po doon. Pero meron din. Meron din po. Okay. Salamat po. Okay, so yung mechanism po ito, sir, is characterized by streamlined processing requirements, priority approval, and faster loan release with no collateral requirement. Kaya po tinawag natin ayuda. So it's a loan portfolio. Just to compare it, sir, with the Mount Pinatubo eruption, nung 1990, ang total po na families registered is about 329,000 families. One-third po ito ng region's population. Nung nag-erupt po ang Mount Pinatubo in 1991, approximately about less than almost 5,000 houses were totally destroyed. Director, saglit lang. At Provincial Administrator, ilan po yung total record? Sa Pinatubo, 329,000 families. 2.1 million. May mga lumalabas sa periodiko, sa ibang balita, na 900,000 ang affected sa pagputok ng Taal. Tama po ba yon?
Okay, ang amin pong estimate ay 111,000 families, 521,000 individuals. So mali yung 900,000 na lumalabas? May lumabas na... So kung tama yung sa iyo na 521,000 individuals, halos 1/4 lang ng Mount Pinatubo. Maari po ganun. Pero right now, yun po puro approximate pa lang kasi nga po Opo. ay katatapos lang po. The lockdown was just lifted Sunday. So ngayon po ay Tuesday. Kailan tayo magkakaroon ng accurate figure? Kasi yung unang sabi, 200,000 yung nag-evacuate sa Batangas, Cavite, 900,000 yung apektado. So, What happened, Mr. Chair, is only 20% of the evacuees went to the evacuation centers. sa mga kaibigan yung iba. And then 80% were hosted by their friends, relatives from all over Calabarzon and even parts of Metro Manila and Bulacan. Opo. Kaya ko po sinasabi yan dahil ngayon, sa figures ninyo, 521,000, dito sa Pinatubo, 2.1 million. Yung Pinatubo eruption, ang nagastos doon initially is 10 billion. Itong hinihingi dito, initially, ang narinig nating figures ay 30 billion. So, dahil ito ay 1/4 lang, siguro mas mataas na yung halaga ng mas mataas yung halaga ng bilihin ngayon, eh baka hindi mga lahati itong kinakailangang gastusin. Dahil kahapon naririnig ko sa mga ilang senador, maging kay Senator Recto, dahil bumaba na sa alert level 3, baka hindi na kailangan yung ganong kalaking supplemental budget. So, if we get the correct figures, na hindi naman siguro aabot ng 2.1 million, mas maliit na yung pangangailangan. Tama po ba ako? It can be pa. So, can you provide our office next week kung ano talaga yung accurate na figures na? We will provide. So, the definitely final hindi na figures. 900,000. Go ahead, Director Pamlan. Go ahead, Mark. Sir. Para lang context-wise tama. Yung sa Pinatubo kasi, ang laking porsyento doon ng nalahar. So kasama yung Pinatubo funding sa lahar. Hindi lang yung... Sa ngayon, wala pang lahar sa Batangas. Hindi lang yung mga AITA na, Yes, po. na relocate. Yes. Tama po. Go ahead, Director. Sa bali po sa Pinatubo, sa based on our records lang po, nakuha lang ho namin, about 47,000 housing units po ang na-provide, involving 23 resettlement sites, no, on record. 20 resettlement sites sa Take Zambales, note, Pampanga, Provincial and Tala. Administrator. Opo, yes. 23 resettlement sites. Ngayon, yung pinaplano nyo ay Ibaan, at meron kayong plano sa Kalatagan, meron kayong plano sa Nasugbo. Nasugbo. So lumalabas na kakaunti ito kasi kaunti nga yung inyong evacuees, yung i-resettle. Pero ang ibig ko pong sabihin, hindi dapat ilipat lang sa iisang lugar. Kaya makikita nyo itong Pinatubo, meron sa Zambales, meron sa Mabalacat, Pampanga, San Fernando, Angeles, Minalin at kung saan-saan pa hanggang Tarlac. So siguro sa inyong pagbabalangkas ng plano, i-consider din nyo yon. Kaya inimbita ko rito si Mayor Randy Salamat, baka isa sa mga maisip nyo sa pagpabalangkas ng plano ay maglagay din sa Cavite. Ito, nandito ang Alfonso Cavite at meron ako narinig, maging ang Naik Cavite ay willing tumanggap ng ating mga kababayan na galing doon sa pulo. So ibang pag-uusap po yan, kaya gusto ko lamang ipakita to. Go ahead, Director. Sir, ito lang pong slide to show some of the resettlement projects na nagawa sa Pinatubo, no? Yung Mount Pinatubo Resettlement Project po catered to about 47 lots, houses, and 16 resettlement sites lang po itong figure na to. For the Mount Pinatubo Resettlement Program for the ITAS, for the IPs, there's a total of 10,000 upland resettlements po na nagawa, benefiting about more than 5,000 families. Now, meron pong nag-provide din ng resettlement yung SACOP. SACOP stands for Social Action Center of Pampanga, formerly the Grassroots Organization Volunteers. Ito po yung social service arm po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. So, ang sinasabi lang po dito, hindi lang po government ang tumulong for the resettlement of for the Mount Pinatubo eruption. That is the presentation, sir. Can you project kung sino yung mga government agencies in charge dito sa Pinatubo? Sino yung mga nag-implement? HUD NHA po. Pero may HUD-C. commission po kasi na ginawa during that time. Eventually, nilipat sa HUD-C NHA. Dahil ngayon, meron na tayong Department of Housing. Kayo na po yun, ma'am. So, can we have your presentation? Pinapaspasan na natin ito.
Akala ko kasi may kanin na ipapakain sa inyo eh. Tinapay na lang yung binigay. You are Director Rowena Dineros of the Department of Housing. Department of Human Settlements. Can you use your mic, ma'am? How long will this last? Actually, 10 slides lang po 10 siya, slides. sir. Go ahead, ma'am. Go Actually, ahead. What we would be present, first of all, Mr. Senator, we would like to thank you, Your Honors, for inviting us, for allowing us to have this opportunity to present to the body the initial interventions or undertakens being done by our regional office, specifically in Region 4A of the Department of Human Settlements and Urban Development. Neda, kahapon po, nung nag-meeting tayo rito sa committee ni Senator Lacson, ang sinasabi ninyo, sandali lang po ang sinasabi nyo, NDRIMC is in charge. Kaya kinorek ko kayo eh. Sabi ko, no, Housing Department is in charge. Kaya nandito si Housing, nandito yung other relevant agencies. Do you agree, ma'am? Na, kasi wala nga dun sa matrix ninyo yung Department of Housing. Hindi, meron po, Mr. Chair, meron po kami ngayon ginagawa together with all the agencies. Nag-uusap ba ho kayong dalawa? Di Opo, pa? kasama po, meron Di- kasing Ma'am, Director Dineros, nag-uusap kayo ni ASEC Sumbilya. yung Region 4A po. 4A nila na na-issued. Kinakausap nyo rin ang Provincial Government of Batangas? Kasama po sila, kagagawa lang po lahat kasi namin yung framework for rehabilitation and recovery. So hindi of pa the na action. di-disseminate yan. Hindi, well, they already had a second meeting, I think. Ma'am, pwede kaya pagkatapos natin mag-hearing dito, mag-meet kayo ng Department of Human Settlements, the Province of Batangas, plus some LGUs of Cavite. Opo. Salamat Yes, po. Ituloy niyo yung yes. pagkain niyo, ma'am. Sorry. Okay. Yes, noted, Para akong sir. traffic enforcer dito. Go ahead. Sir, noted, sir. Actually, I came from NEDA also. That's why we can easily discuss these things. And also, NEDA is part of the formulation of the Kasi Bangon po, Marawi. iba yung statement ng NEDA kahapon eh. Hindi kayo binanggit eh. Kaya natawagan ko si General Del Rosario. Go ahead, ma'am. Go ahead. We're just newly created, sir. So, medyo siguro nagkaroon lang ng missing. Anyway, Just for the information po, kasi it's the whole rehabilitation plan kasi one of those pillars po, one of the outcome is the settlement, is the resettlement and the housing, which is being led by DSHUD. So ito na po yung part of that framework. Part din po doon si DTI, yung sa livelihood, opo. pati si Yes. Department of Meron po Agriculture. tayong agriculture and fisheries, tourism Yes, and ma'am. livelihood Mamaya activities. pasalitain ko kayo. Go ahead Okay. with your meal. Traffic enforcer talaga. Go ahead, ma'am. MMDA, sir. Anyway, magandang hapon ho, tanghali sa ating lahat. On the part of the Department of Human Settlements and Urban Development, the Secretary would be is proposing, actually this would be discussed in our MANCOM this Monday, that there's a need for us to create a task force for the implementation of the projects, specifically on the shelter or new settlements development. Ma'am, isa lang comment ko. Narinig nyo kanina, siguro hindi pa na-input dyan. If you include the Army Engineering Brigade, okay lang ba yon? Actually, sir, what we're contemplating is almost similar to a task force Bangon Marawi. It has 6 subcommittees, and one of which is the Security and Peace and Order Subcommittee, because apparently there are still concerns on the security of the area. Specifically, hindi naman po ito yung ating mga rebels or ISIS or Maute, but the people who want to go back to their homes. So we really have to have one order. There should be one personality or a task force or a committee that would see to it that there is one order coming from this committee. Yes, oo. And also in the engineering, sir, we have also reconstruction. Actually, this one would be similar. We're mirroring what is the task force of the Bangon Marawi. And your honors, yours truly is the deputy head of the National Secretariat for the Task Force Bangon Marawi. Ano, Marawi? Yes, sir. Sir, hindi pa kayo nagpupunta doon, sir. Wala pang gira, nandoon na ako.
if you are mirroring this Taal situation with Task Force Bangon Marawi, be sure na hindi ganun katagal ang reconstruction, ha? Yung rehabilitation ng Taal. Dahil this one is- Marawi, sobrang tagal na Sir, talaga. yes, Yung mga tao doon, umiiyak na. Sir. So, dapat mas mabilis ito. Yes, sir. Thank you. Sir, wala ho we don't have to do the debris clearing. Wala hong mga 500-pounder na bomba dito sa ating Taal. Kaya nga, I expect mas mabilis ito. Itong Sir. Bangon Taal kaysa Bangon Marawi. No, so- Mas mabilis babangon ang Taal dahil walang 500-pounder na bomba na kukubkubin. Yes. Magma lang Agree, sir. ang agree. kalaban mo dyan, magma. Ash fall. Sige, thank you. So, the lead would be the Department of Human Settlements and Urban Development with the attached agencies like the National Housing Authority, the Pag-ibig Fund, the National Home Mortgage Finance Corporation, the Social Housing Finance Corporation. And of course, we have to have the same membership like the OCD, the NDREAMC, the DILG, the NEDA Region 4A, the DSWD, DBM, of course, it's very important. DPWH, the Department of Finance, Private Sector, Academe, and the CSOs. And the LGUs concerned. Sir, eto po, we have conducted a rapid assessment through our regional office, Region 4A. And, Ma'am, yung figures nyo, iba doon sa provincial government of Batangas, oh? sir, actually, this is a projection. This came from the PD. Pindutin nyo po yung mic, ma'am. Provincial Development and Physical Framework Plan for the province. So this is basically a projection. So since lockdown nga po dun sa area, what we have is to try to get figures or data from the Physical Framework Development Plan by the province. So the total number of affected population is 498 or 99 household. Actually, medyo malapit ho ito dun sa sinabi ng ating colleague from the provincial government, which is 105 to 1. Saan? 521 individuals and 100 plus households. Yes. So we have, based on the, may nagkaroon po ng overlay analysis on the 7 permanent danger zones. So ito po yung mga areas within the 7 permanent danger zones. Ma'am, para mapabilis din ng konti. Meron ba ho kayong bukod na plano, programa para doon naman sa 5,000 o 6,000 na nandoon sa Volcano Island? Yung kasi yung priority, yun nandun sa Actually, Volcano sir, Island. yung po yung yun ho talaga ang priority namin. Yung talagang yung no permanent build zone. So, next slide please. What we did through our regional office, nagkaroon po ng ng site inspection as to the potential sites for resettlement. So ito ho yung Pwede ho kayang palakihin yan para makita, parang maliit? Pwede po ba? Or can you also provide us copies? Yan, mas Yes, malaki-laki. sir, oo. So actually, there are Ito yung potential na paglilipatan. Yes, sir. Oo, nagpaglilipatan. Okay. Pati Actually, balayan kasama. we have identified 11 potential sites, but these are both comprising of the government-owned lands and privately owned lands. Provincial Administrator, alam niyo po ito? Yes po, sa amin po nanggaling Yung pala naman. Sige. Oo. We consult with them, sir, Okay. kasi sila yung on the ground. Yusek, yes. Ma'am, reminder lang, hindi landslide lang ang ina-assess nyo. Volcanic hazard, earthquake hazard. Hindi po kami kasama sa listahan ng mga agencies na Ay, member ng inyong oo. team. Oo. Dapat nga kasama ang PBOX. Yes, sir. Oo, noted, sir. Pasensya na, sir. Go ahead, ma'am. Ito Go ahead. yung analysis that we did on the 11 sites. So, with reference to the hazard exposure, the slope, soil type, vegetation, area owner, and asking price. Actually, there's the asking price. I think this is done in tandem with the provincial government of Batangas. So, next slide, please. Parang wala doon yung ibaan. Sir, nandun. Nandoon. Wala ba? Nandoon. So, sa ibaan, temporary. Temporary evacuation so, pag center po. inalis sa Pulo,
Dadalhin sa ibaan, Yes, po. habang naghahanap pa ng permanent, doon muna siya. Okay po. Can I, Mr. Chair, Ganun katagal magiging temporary po? can I add, Opo. can I make up a point? Actually, the province prepared for this. Ano ba? The province prepared for this. One preparation po that we did, we raised the level of our disaster office from simply an office under the provincial governor's office to becoming a department so that we can have more personnel in that department. Ano po? Then also, our Dream Council prepared a Taal volcano eruption contingency plan, which we are So you have the following. plans ready, but you have not yet acquired the We have one ready. sites. We have identified one ready place, And how big is that? which is 40 hectares owned by the province. Saan po yun? Sa Imelda po, and Saan po yung anong bayan? Imelda San Juan. San Juan. Actually, kaya po yun ay ini-offer din namin, which actually was not included in this Wala list. dyan. Kasi kagabi lang po namin nakuha yung aming listing na yon. Imelda, nandun nandiyan daw, pala, nandiyan, sorry. Actually, yung po ay tabing dagat, no? So, ang difference lang is fresh water ang Taal Lake, ito ay salt water, no? Pero sabi nga po ni Governor, we will not create ang tawag po namin new settlement, hindi resettlement. Kasi we would like to get away from that word, the resettlement, na kapag na-resettle, babalik uli. No? So, nakuha na natin yon. So, ang gusto nyo ngayon mangyari, dahil dito sa Imelda, isang lugar na lang. Hindi, one pa, kasi hindi naman masasettle namin doon sa 40 hectares lang. Yung dami talaga. Ilang hektar ba ang Volcano Island? Malaki ho yan. I don't have Ilang the figure hektar yet. ang Volcano Island? Yusek Solidum? Ilang hectares po ang Volcano Island? 5 kilometers wide. So, wala Five naman times siguro, may five. 4 na pong hektarya yon. Ano ba? 5. Malaki. Mayor Joanne, gano'ng kalaki ang Volcano Island? Sir, I have no idea kasi po wala po akong barangay doon sa inside the Volcano Island. Sige, siguro para maano tayo No, 5 kilometers. semblance of correct flow. Director Rowena, go ahead. So yung plano ninyo, may lupa na, ang pondo, meron na? Yun ho ang pag-uusapan Okay. natin. Kasi as it is, this is emergency and So meron ho ditong estimate kung magkano? meron po nakalagay, sir. Yung Actually, unahin sa natin yung pabahay nung 5,000. na Yes, sir. Oh. Actually, yun ang priority po. Magkano po yun? Miss, nasa slide? Nasaan siya? Sir, wala pa po kami napipili doon among the 11 potential sites. That we have to discuss with the provincial government. Kasi if we're talking about budget, So, will this be a single site or multiple site? much Gaya as ng possible, Pinatubo. we want it a single site. Single site. So sinasabi ng Batangas government, tabindagat para pareho rin yung environment. But, Mr. Chair, we are suggesting multiple sites because we understand that those who will be permanently put in a new settlement have different characters in terms of livelihood. Thank you, sir. Mr. Inomarable, kayo pong mga tiga-Pulo, kayong mga tiga-Volcano Island, papayag ba ho kayong ilipat sa ibang lugar? Aalisin na kayo doon sa sa Pulo, ililipat kayo kung hindi sa San Juan, Batangas, sa Nasugbo. Sama-sama rin kayo, yung 5,000. Sama-sama rin, kung 5,000 man lang yun, na yung buong pamilya, kung kayo kung ano yung hanap buhay nyo dati, bibigyan din kayo ng panibagong hanap buhay. Yung isang komunidad, ililipat para hindi na kayo laging magkaroon ng banta sa inyong kaligtasan. Kaso yung Mr. Senator Iguan parang malayo ho para sa amin sa bayan ng Talisay. Dahil doon ho kami parang kung saan ho, parang doon ho kami sanay mamuhay at doon na rin ho kami sanay maghanap buhay ng pakaunti-kaunti.
hindi kayo handang ilipat sa ibang bayan. Gusto nyo sa Talisay din. Eh, delikado nga ho doon sa isla. So, kung ililipat kayo, gusto nyo, doon din sa Lakeshore lang, sa Talisay lang, doon sa mga sa Aya, sa Sampaloc, doon lang. Santa Maria. Hindi ko po madesisyonan po yan dahil madami po sila So siguro ito, Ma'am Director Rowena, we will ask the DSWD, yung ASEC in Cabo, na meeting nyo na yung mga affected families na kung sakaling ililipat na sila, merong isang desisyon na nagkasundo-sundo na para ligtas sila, panghabang buhay, nagawa nyo na ito ng hakbang na ipipirma na sila o papayag sila, ano yung kailangan nila, nagawa na natin ito. Good morning, Mr. Chair. Sir, today, may schedule po ngayon ang lahat ng MSWDOs ng Province of Batangas. Ongoing ngayon ang meeting po, sir, regarding sa ating interventions ng DSWD. But when it comes to waiver po, sir... Hindi waiver. Resettlement na ito. Yes, sir. Resettlement na ito. So, napag-usapan nyo na ito sa level... Ngayon po, sir, kasi nandito ngayon sa stage ng recovery in... rehabilitation. So, ongoing ngayon, sir, yung DSWD region and central office at saka MSWDOs po, sir. Yung regarding sa stage ng rehab at saka recovery. Magandang masimulan nyo na dito sa mga tiga-pulo sa Talisay kung paano makakabuti sa kanila, maipaliwanag. Yes, sir. Maipaliwanag na makakabuti sa kanila na mailipat. Kasi ito yung direction ngayon eh. Pero sa inyo, tatay, ayaw nyo? Hindi naman sa ayaw. Nag-aalangan kayo na ilipat? Hindi naman sa nag-aalangan Hindi pa maisipan ng kwan dahil mayroon pa magdidesisyon ako ng ganun dahil marami pong mga taga-isla po. Hindi mo kaya magdesisyon mag-isa? Opo. Salamat po. Tatanungin ko si Vice Mayor ng Talisay, Vice Mayor na Tanawan. Kung sakaling matuloy po ito at talagang dinideclare na no man's land, ano po ang hakbangin ng pamahalaan ng Talisay, Batangas, ng Sangguniang Bayan, ukol po dito, Vice Mayor Natanawan? Magandang umaga sa inyong lahat na nandito. Para ho sa akin, ang suggestion ko dyan, kung talaga hong may budget para sa mga taga-island, kung maaari po ay doon na rin lang po sa area ng bayan ng Talisay ilagay. Kasi po, nangyari na po noong 1965, ang mga taga-Talisay at mga taga-Laurel ay nagkaroon po ng pabahay sa Rosario, pero pinagbili rin lang. Rosario, Batangas. Rosario, Batangas. Yan, palagay ko, alam niyo ho, ano ho? Binigyan ng pabahay noong 1965. Noong 1965. Pero ibinenta rin. Bumalik Nagbalikan din. ulit sa island. Masasayang lang po ang pondo. Ngayon, ang suggestion ko po, doon na rin po sa aming area, tapos, counting bahay lang, dahil kasi ang mga yan naman kung ano maibigay natin, siguro naman na satisfied na sila. Bakit may lupa pa ba ho sa... May mga area hong possible hong pwedeng mabili, tapos ang isasuggest kong isa, yung evacuation center na in case na magkuhan uli, yun ang permanent sa malalayo na pwedeng pagdalhan sa aming lahat kung sakali. Pero yung mga bahay ho na mga taga-pulo ay hindi ho mag-i-stay ho yan doon. Ganyan sa San Juan, Batangas o sa Nasugbo, magbabalikan ulit. Balik din ho yan. Ibebenta Matik ho yan. Ibebenta ho yan. Yun yung karanasan ninyo noon? Yan ho ang karanasan namin noong 1965 Oho. na eruption. Provincial Administrator. Mr. Chair, tama po yung sinasabi ni Vice. Ang totoo po, noon pong 1965, meron po tayong Butukan na Sugbo, meron po tayong Bulsa ng San Juan, meron po tayong Nasi ng Rosario. Ang mga ito po, actually, hindi lang po ito ibinigay. Nagkaroon na po ang iba dito ng deed of conveyance noong 1973 na binibigay na ho sa kanila ang pira-pirasong lupa dito, 5 hektarya ang bawat isa.
Oho. Ang laki nun. Yes po. Yes po. Nandito ang Land Registration Authority Officer ng Lalawigan ng Batangas, si Attorney Gainsa. Siguro mamaya tatanungin natin. So, 5 hektarya po. ibinenta uli. Kasi ito po'y daan-daang hektarya. Daan-daang hektarya po itong malalaking lupang ito. Ang Taal pala, may report sa akin dito, Taal Island, 62,292 hectares. Yun. So, declared na protected area, RA 138. So, bawal na talaga ang development sa area. At matanong ko kayo ng diretso. Andito yung sa LRA. Meron ba hong lupa sa Volcano Island na may titulo? Meron ba ho? Ako ho nga sasagot. Lahat ho'y title. Vice Mayor? Vice? Lahat ho'y title doon ang halos na lupa. Titulado lahat yun? Kasi ho ko minsan nakabili ng 6 hectares. Nakabili ka rin, Nakabili Vice? ako titled. Title. Mas una pa doon sa Kastilang titulado. So talagang titulado. Meron sa mga laurel. So, ang ibig sabihin Kaunang mayor yan, doon, mga laurel eh. alam ko yan Yung eh. isang isla doon sa laurel. Ang title. nagsukat niyan eh yung, alam niyo si Mayor Salamat, kaya tayo mayroong back estate doon sa Alfonso. Si Mr. Back ay surveyor, geodetic engineer. Si Mr. Back ang nagsukat ng Barangay Pulo sa Talisay. Kaya yan nagka meets and bounds. Nung panahon ng bago pa ata magtaghapon. Tama kayo. So, ano ngayon ang status ng mga titulo doon? Mamaya tatanungin ko yung LRA. Nandun pa rin. Binubuwis nila sa amin sa bayan ng Talisay. Nagbabayad na real estate tax. Okay ha, nagbabayad Pwedeng isangla, pwedeng i-mortgage, collateral. Wala ho kong idea kung naisangla nila, pero naibibenta nila sa individual kagaya Nandito ko. po ang National Home Mortgage. Nasaan ba National Home Mortgage? Sinong housing finance agency? Wala? Pag-ibig. LRA nandito? Yes. Totoo ba yun, Attorney Marasigan, na titulado? Sir, I'm the Register of Deeds for the Tanawan City and Lemery, Batangas po. Dalawa po. And then yung sa province po, we have here Attorney Eva Valenton. Titulado ba? May mga titulo? Yes sir, totoo po yon. Sa yung portion po ng under ng jurisdiction ng San Nicolas, may title din po na sa Lemery po yon. That's around 800 hectares po. May titulo. On the other side po, kasi ang boundary niyan is, I think, is the crater. Yung po naman ay part ng Talisay. Ang titulo po noon nasa RD Tanawan. Ayun. So, pag pumunta dun si Attorney Heidi Kagiwa at mag-rescue ng kabayo, trespassing. Basically, magkakakaso ka, Attorney. So, titulado yon. Yes sir, totoo po. Titulado po yung mga halos lahat ng lupa doon. Teka, naligaw na si Director Rowena. Go ahead, Director Rowena. Yes, sir. We just want to show you, next slide please, the map of the potential sites for new settlement development. Actually, how far they are from the Taal Volcano main crater. Ay, yung map wala. Mapa? Wala kayong mapa? Meron po, sir, sa computer ko. So, pwede niyong ipakita kung ganun kalayo yung Volcano Island sa San Juan, Yes, sir. Meron sa po. Nasugbu, Actually, sa Barangay Imelda, sa lahat ng possible Sir, resettlement the sites. farthest is the Barangay Imelda San Juan, which is a provincial government. Ano hong pinakamalayo? Sir, siya po, 61 kilometers. Abay, malayo nga yun. Mm-mm. Para lumuwas na Ang naman. Barangay Imelda po. The next would be Barangay Bulsa San Juan, which is 56 kilometers. And then 46 kilometers, Barangay Calantas Rosario. 44 is Barangay Nasi Rosario. The next would be Barangay San Jose Sico, 35 kilometers, and Barangay Mataas, Maalas As Rosario, it's 32 kilometers. Yes, may kopya na No, kami. yun sir. So, Merong ang ganun. hamon sa atin dito, kung sakaling matuloy ang planong binabalangkas ninyo at ng provincial government, papaano may iwasan yung pagbabalik? Yung gaya nung sinabi ni Vice Mayor kanina, ilang taon Vice Mayor sa inyong pag-alaala? Noong 1965 pumutok, binigyan ng pabahay sa iba't ibang lugar, ilang taon bago nakabalik sa isla, sa pulo? Ang palagay ko, noong 1965, di pumutok. Ako ay isinilang 1967. Pero ako nung edad 11 years old, pumunta na ako doon, ang dami ng tao. So nakabalik na? Nakabalik na. Marami ako doon mga
ang mga lolo ko doon tumira eh. Ay, Tsaka mga tiyahin. Vice, tatanungin ko si Mr. Innumerable, kayo gahoy nilipat noon at bumalik din nung panahong yon? Hindi, hindi ho kayo huhulihin ng pulis. Kayo ho ay nilikas noong 1965 at kayo ay bumalik uli? Noon hong pumusok daw yun noong 1965 ho, isang taong bata lang ho ako. Kaya hindi ko pa ho alam kung putok nga ho o ano. Dahil Pero doon kasi, hindi, nung isang taong ka, nung 1966 ka sinilang. 1965 po ako. Sinilang ka nung pumutok ang bulkan. Opo. Ay di nandun ka sa bulkan nung pumutok. Ay, hindi ko po alam kung saan po ako napapunta doon. Teka naman, nawala na tayo. Patapusin natin si Director Rowena. Slide, please. Actually, there was this initial discussion of the Secretary of the SUD together with GM Escalada of the National Housing Authority. Sir, Sir, actually, they're offering a transitory shelter pending the construction of the permanent housing. Yung Shelter sa Ibaan. Yun na ba yun? Yes, Yes, po. sir. Yes po. Yes po. So, ito po yung supposedly for the uniform personnel. Walang titulo yan. Ang problema lang natin dyan, ay nandoon pa ngayon yung Drug Rehabilitation Center. Walang problema doon? Mr. Chair, magkaiba po yun. Yung pong sinasabi na NHA project, yun po ay nasa sa barangay Talaibon. Okay. Yun pong sinasabi naming evacuation center plus rehabilitation center and detention center, yun po yung nasa barangay Malainin. Pareho pong ibaan yun. Okay. Same so, po. hindi magkahalo? Hindi po magkahalo. Kasi baka maka-impluensya pa yung mga nandun sa isa. Wala naman pong gumagamit pa nung aming rehabilitation at detention center. Wala pa po. Wala pa pong laman. So, drug-free kayo? Drug-free pa po. Go ahead, ma'am. So may ganun hong usapan between the Secretary and the GM of NHA. Actually, the housing units is 800 housing units na pwede na hong i-occupy. So, 800 housing units to house 5,000 individuals. Partial lang po. Partial lang. Partial lang po. So, but again, we look forward to confronting that challenge of evacuees returning back to the island. Yes, sir. Actually, the next presentation, the next slide would be with reference to the construction of additional Siguro po yan evacuation hindi center. magkakatitulo kasi para hindi mabenta. Pwede, sir. As one of the mode of Or after several years pa magkatitulo. Yes, sir. Oo. Bilisan na natin, ma'am. At, Sir, ito po, with reference to your concern on the need for additional evacuation centers, actually there was this instruction from the President to the Secretary as an offshoot of the Usman Evacuation Center instruction. The President said that all evacuation centers should be completed by the end of his term. So, nagkaroon po kami ng usapan with the DBM and the members of the subcommittee. So may slot po kaming in-identify as in 40 evacuation centers per year. Ito po yung priority regions would be the Region 2. Next slide, please. Regions hindi 2. lang po ito Taal, lahat na buong Pilipinas yes, sir. na yan. Nasa no? Eastern Seaboard po siya. Actually, this was already approved in the last year's presentation No, to the we already Cabinet. have evacuation centers in Region 5. Narami Yes, sir. sa Oo. Kamalig, Actually, sa sir, Camarines Sur. Nagdagdag po doon ng 31 as an offshoot of the Usman. But this time, after the aftermath of the Taal eruption, there was this instruction from the President kasi nga nakikita niya na po yung effect ng mga calamities, natural disaster, not only on the volcano eruption, but on the part of the Eastern Seaboard, ito po. So, there are priority regions, regions 2, 3, 4A, and 8. And for 2021, region 7, 10, 11, and Caraga. So, the funding requirement would be 1.45 billion per year for the 40 evacuation center. Yung evacuation centers po ito, funded na ito, di ba? Yes, sir. Ang pinag-uusapan natin ngayon, yung temporary resettlement site, tsaka permanent. Yun po. DBM, meron na tayong pondo rito naka-ready? Sir, as far as the evacuation centers, we can get it from the continuing appropriation of the Calamity Fund, of the NREME Fund.
That's from the Yung 2019, yes, pending sir. na 11 ba yun? 11 billion? We have, yung kahapon po sinabi, sir, na may available na 22 billion. Sa ngayon po, naging 21.03 billion na siya. So, pwede pa rin ho doon kunin yung gagamitin doon sa 5,000 individuals na ililikas Yes, sir. mula Yes, sir. sa pulo. Yes, Pwede sir. po yun. It can be taken from the interim F fund. Ayun. Wala na kayong problema, Director Rowena. Funds for the additional evacuation center, sir. Hindi muna yan. Ito muna rin, kasabay yun, ito munang itong resettlement area ng Taal. Ito, sina Mr. Inumirable. Ang DBM. How much? Nag-commit po ba sila? Opo. Sabi narinig natin, nasa transcript yun. Narinig kayo, Sir, Director Mary Ann. Sir, what we are saying is that It is available. The interim F fund has a balance of 21 Yes. billion, which can be tapped to cover those requirements. And One how of much, ma'am, how much will the resettlement site for the Pulo residents cost? Ma'am, narinig nyo? 3 billion. Director Mary Ann, 3 billion. So meron kayong 21, babawasan ng 3 billion, tapos na itong problema Yes, sir, ito. but we just want to qualify the 21 billion because the 21 billion also includes the requirements for the Marawi rehab. Which is 4. And yes, sir, as well as the augmentation for the QRF, the Quick Response Fund. But there's a specific amount for earthquake damage, and we have 5 billion for that. It's just that those amounts are supposed to be approved by the President before it can be tapped. So, pasok pa rin, no? Yes, So sir. it's a matter of the Department of Human Settlements in coordination with the stakeholders, Province of Batangas, the private stakeholders, itong mga magdidesign, United Architects Association, other relevant agencies, NHA, to conceptualize and formulate a plan to house permanently the evacuees coming from Taal Volcano Island for the long term, utilizing a formula that will prevent them from returning back. Learning from history lessons that in 1965, most of them or all of them returned. And siguro, ang suggestion sa Land Registration Authority ay ipagbawalan namang mabenta ito. Diba? Kasi kayo rin naman nagtatransfer ng title eh. Pag alam nyong evacuee, i-annotate nyo evacuee. Pag evacuee yung nakalagay doon, huwag nyo hayaang malipat yung titulo, di ba? Yes, sir, if there's going to be a restriction, then we will have to annotate that at the back of the title. And then it is for the body or the agency or the local government to give that such restriction on the property. Salamat po. Okay, So, ma'am, maliwanag na yon? So, Provincial Administrator, tapos si DBM. Yun po. Dito ba ho sa gagawing ito, mag-aambag ang lalawigan ng Batangas? Actually, kami po ay handa lagi. Hindi, magkano ho ang handang iambag? Sabi ho ni Governor, pwede daw pong kami na ang gagawa, ibigay na lang sa amin yung irang na panalunan niya noong sa Juan. Hindi ko ho masasagot yun. 2022 ata yun. Anyway. 2020, magagalit ang DBM. Magagalit ang DBM. Information lang po kasi po yung budget namin ngayong for this year, 2020, we allocated 8.2 billion. Ano po yung approved budget namin? Laki. Now we realigned our budget to respond to these challenges. Nag-realign po kami ng 1.4 billion for rescue vehicles para lahat ng barangay ay mabigyan namin ng rescue vehicles. Kasi kita ho namin yung need talaga ng mobility natin. Kasi ito ho yung pagputok ng bulkan na wala namang namatay, awa ng Diyos, wala din hong nasugatan na ospital, no? But we should be more ready, no? Kaya maglalagay po tayo ng 1.4 billion, naglagay na po, actually, realignment na po Dito ito. po sa resettlement, magkano pong ilalagay ng lalawigan? Wala pa hong nakalagay din. Nakalagay din yung 1 billion for health. Kasi nga ho,
amin hong aalagaan. We will take care of our evacuees. So lalabas nito, yung 3 billion na pangangailangan sa national government talaga. Maari, opo, kasi Tapos po, yung lupa sa provincial government of Batangas na. Opo. Yun siguro ang magandang arrangement dito, ma'am. Take note po ng NHA and Department of Housing. So ang lupa sa inyo, ang national government yung panggastos, pantustos sa construction. Opo, idagdag ko lang po, Mr. Chair. Yung pong roads, nag-allocate po kami ng 1 billion. And then para po sa agriculture, nag-allocate po kami ng 600 million for a total of 4 billion pesos. For 1 billion for this rehabilitation sa agriculture. Sa roads po, 1 billion. Parang wala akong livelihood na narinig pa. Nakalagay ho doon sa agriculture yon. Ayun. Kasi mostly agricultural naman ho sila. So fisheries and tawag dito yung mga farming. 600 million po. Kasi nga po, ang emphasis po ni Governor ay walang resettlement kung walang livelihood. Kaya po nandito ang DTI. Yes Kaya po. inimbita natin ang DTI. Kailangan po, sabi niya, magkasabay ang resettlement at livelihood natin. Kasi nga po, ang iiwasan natin ay yung mga tao ay mabigyan natin ng lugar. Pero kaya naman ho itong ibinigay na lugar nung una na tigpa 5 hectares, yan ho walang bahay. Lote lang ho yung ibinigay. Pero malaki ho yung 5 hectares. Oho. At saka ho, pag makikita naman yung medyo malayo nga ho, at saka hindi ho siguro kaaya-aya sa kanila yung terrain o topography noong lugar, accessibility pati. So yun po ang ating pinaplano ng ating probinsya. We are ready for this and we have realigned Siguro, our budget for this. Pakatapos ito, mag-usap kayo ni Director Rowena. Actually po, nag-uusap na po kami at yun pong discrepancy ng aming data. Nung mag-uusap po kami kahapon, nagbigay po kami ng data sa kanila nung umaga. Nung gabi ho, bago ho kami nagpunta rito, bago ho kami naghahanda kami So punta ngayon rito, tayo, nadagdagan yun. 521,000. Yan ho, nadagdagan ho yun kagabi. Kasi yung latest ho, yung 521,000, gabi na ho yun. Yun yung kanilang ibinigay namin sa umaga pa, nung kami mag-meeting kahapon ng umaga. Salamat. So, medyo okay na tayo, Director? Final slide. Yung design. Ba't tayo lumabas? Ayun. So, sayang, nandito yung United Architects of the Philippines. Ano ho yan? 2 stories o... Malaki lang po yung area niya and those, yung mga features. And Ilang square meters po? Sir, it's, the lot area is 2,819.25. 2,000 square meters per family? No, sir. The total area for the entire evacuation center, sir. So per family, ganun kalaki yung kanilang bahay? Actually, ang families na in-expect dito is 500, it's 530 individuals. Ay, kulang po yan. So per family, ilang square meters yung kanilang bahay? Wala siya, walang ba? Wala? Wala, sir, evacuation center po siya. Akala ko ano tayo Sir, sa ito, resettlement. evacuation center. Sige. Medyo ako na yung naligaw. So, again, after this, siguro, we suggest that the provincial administrator sit down again with Director Rowena and the United Architects Association of the Philippines para may input po kayo kung tama po ba yung ipapagawang bahay. And for the record, Director Mary Ann, maririnig ka ng mga mayors dito, Mayor Randy, off the record po ito. Kasama po kami sa tumulong para magkaroon yung mga JOs ninyo ng gratuity, Christmas gratuity. Ngayon, yun napirmahan noong January 10 ni Pangulo. So, tuloy-tuloy na yun. So, yun yung pwede nyo ring maitulong, lalong-lalo na kung merong mga evacuees tayo na mga JO na nasa evacuation center. So, we now move to the mayor's concern. Gusto lang natin malaman ngayon kay Mayor Amo, kay Mayor Alilio, kay Mayor ng Agoncillo, kay Mayor ng Ibaan, naging sapat ba ho yung ayudang ibinigay sa inyo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalong-lalo na ang DSWD, pagkatapos po ng pagputok ng Bulkang Taal, at sa palagay nyo po,
mas maganda na ho yung ating kahandaan ngayon at handa pa ho ba kayong ipagpatuloy yung tulong pagsuporta sa programa ng ating pamahalaan, lalong-lalo na itong sa paglilikas dito sa mga apektadong kababayan ninyo. We start with Mayor Joanne, bago ang Cavite. Good afternoon po. Naka-lockdown ka pa, ma'am, ano? Opo, naka-lockdown pa po yung 3 barangay. So as of now, may rehabilitation area po ako sa Municipal Gymnasium. 2 pong gymnasium yun, which is Poblacion 5 and doon po sa aming Municipal Gymnasium. As of 6 a.m., may 170 families na po kami from lockdown Ma'am, barangays. eventually maaalis yung lockdown eh. Eventually, maalis yan. Opo. Pero kagaya ng sinabi ni Vice Mayor Natanawan, willing siyang tumanggap ng mga nakatira sa Pulo, na doon na tumira sa Talisay, yung bang bayan ng Laurel, handa rin bang kumupkop ng ilang mga residente na nasa Volcano Island sa bayan ng Laurel? Opo naman, kasi po ang... May lupa pa ba ho? Actually, meron po kaming mga kababayan na nagtatrabaho din sa Pulo. Hindi lang po sila doon, kagaya po ng mga nagpapatuka ng isda, tsaka po yung nag-ano ng kabayo doon, yung sa tourism. Kaya po, willing naman po kami. And yun nga po, kagaya nung sinabi ni Vice Natanawan, yung sa regarding po sa resettlement nila, ako po ay naghahanda na noon pong actually kausap ko na po ang aking municipal engineer para mag-provide siya nung bahay na will cost siguro mga 50,000 or 60,000 pesos para sa pag-uumpisahan po ng aking mga kababayan. Kasi sila po ay talagang fishermen. Hindi ko po pwedeng sabihin na dalhin sila sa ibaan, wala namang pong dagat doon or something. Kaya babalik at babalik po sila talaga sa aming bayan. Kaya po ilalayo lang namin sila mula po sa dagat at aayusin po namin para doon na rin po namin sila bigyan ng kaunting pabahay. Kaya nananawagan po ako na kung maaari po akong matulungan kahit po ng mga private sectors natin, ako po ay nagpa-provide na o nagpa-design na po ako ng bahay na maliit na bahay lamang pong pag-uumpisahan nila. Ang lupa, ma'am, kanino? Ang lupa po niyan ay actually yung easement po ng yung pinag-urungan po ng dagat. So ma'am, ang sinasabi ninyo, bagamat tama itong sinasabi ni Provincial Administrator at ni Director Rowena na magkaroon ng isang buong resettlement, ililikas gaya sa Pinatubo, ang sinasabi ni Mayor Joanne at sinasabi ni Vice Mayor Natanawan, baka naman po pwede, sa halip na sabay-sabay ilipat, baka merong individual na gustong lumipat doon sa malapit-lapit lang, sa Talisay, sa Laurel, sa halip na dalhin sila sa malayo, bigyan na lang ng pondo at sila na yung magtatayo doon. Kung ano yung halaga nung gagastusin ng Department of Human Settlements para sa isang pamilya, ayun ang ibigay na dito na kayo magtayo at kung may lupa ang pamahalaan lokal, sila ang tutulong. Ganon po ba, ma'am, ang gusto nyo? Yes po. Actually, lahat po ng pumunta sa akin na nag-aalok ng tulong. So para may option, kung sa lipat ka sabay-sabay o lipat ka lang doon sa bibigay na lang yung pera para doon ka magtayo. Ngayon po ang Parang on-site yun. Opo. Ngayon ang ginagawa po namin, ina-assess po muna namin kung sino yung talagang walang-wala nang uuwian, totally damaged. And then ipinanghihingi na po namin through private sector at even yung mga binigay din po sa aming tulong na tinitipid po namin para makapag-provide kami kahit... Paano po tinitipid? Nandito ang DSWD? Yun nga po, para makatulong din sila sa amin para po sa pagbibigay pa nung mga karagdagang pabahay. Kasi nga po, as of now, hindi initial pa lang po ay talagang... Ilan po yun? Ang initial po naming assessment sa Barangay Buso-Buso is 100 families. Opo, ang totally damaged, ang bahay na totally damaged. So, kunin ko lang ang reaction ni Director Rowena at ni Mr. Dimaunahan. Papayag po ba kayo doon sa alternatibong konsepto na sa halip na sumama yung mga evacuees
sa Wala isang naman po. lugar, ay bigyan na lang sila ng cash assistance at doon sila magtatayo doon sa lugar na gaya ng ino-offer ni Mayor Joan at yung ino-offer ni Mayor Natanawan. Yung hindi na sila sama-sama, parang portable. Actually, the place mentioned by the mayor, gagamitin po nila yung easement eh. When in fact, if we're talking about easement, ito po yung bawal po talaga. So, what we're doing here, parang yung stopgap natin, hindi ho talaga siya makakatulong din do sa mga families na we really want to be out of danger. So, yun lang po ang concern namin. Kung And as to sakaling the, makakuha ng lupa na hindi sa easement, pwede yan? Sir, actually yun ang isang primary consideration when we're doing housing project. Yung suitability, yung safe area, yung kung safe ba yung area. So yun ho yung aming consideration. Ngayon, as to the, meron ho kasi, I don't know kung nakikita ng meron hong Resettlement Emergency Assistance Program. Nakalodge po ngayon sa Department of Human Settlements. This is a 200 million. What we're doing now, nagda-drop pa lang ho kami ng implementing guidelines for this. 50 nakalagay po sa GAA, the 50 million nasa NCR daw po. Pero the 150 million would be shared among the remaining regions. So when I'm doing the computation, parang maliit lang po yun eh. So 9 million or less than 10 million for the rest of the region. So kulang po yun. Sa lalawigan ng Batangas na may option, pwedeng pumili, sama-sama sa isang lugar, o kaya kung saan sila mas convenient, bibigyan na lang ng cash assistance, doon sila sa kagaya ng ino-offer ni Vice Mayor Natanawan. Alam niyo, ang atin hong posisyon ay laging kung ano ang mabuti sa tao at kung saan sila maligaya. Kaya lang ho, ay lagi yung pag-uusapan yung danger zone. No? Kasi kapag hindi ho sila lalabas, halimbawa sa 14 kilometers na nangyari ngayong nag-lockdown, ay gano'n lang ho lagi ang magiging buhay natin. Ang magiging buhay natin palagi tuwing may puputok, may evacuees. Ngayon ho, ang atin hong magandang makita yung talagang permanently settled na kahit yan ay pumutok o hindi, ang buhay nila doon magsisimula. Kaya nga po ang stress, ang emphasis po ng probinsya ay there has to be yung livelihood the same or same yung tawag dito, yung little bit similar. Para nga ho, hindi na ho maging lagi na lamang na parang sumasayaw na lang lagi tayo sa bulkan. Pag puputok, lalayo. Pag tetahimik, lalapit. Pag puputok, lalayo. I think we have to break this cycle. And there has to be ways of breaking this cycle. Na ang mga tao naman po ay makakatulog at mabubuhay ng mapayapa sa kanilang tinitirhan. So, sir, ibig sabihin, talagang within the 7 kilometers danger zone, hindi na pwedeng bumalik? Director, sulutin mo lang ang ha? Ma'am, ulitin ko yung sinabi ko kanina. Ang permanent danger zone ay yung Volcano Island. Maliwanag naman po yun, di ba? Pero iba po ang sinasabi ni Provincial Administrator. Parang ganito lang po ang sinasabi niya. Pag galit ang bulkan, aatras. Pag hindi nagalit si bulkan, aabante. Ganun po ang marating mangyayari. Yun lang po ang interpretation ko sa sinabi niya. At yan po ay talagang madidistorbo ang buhay ng maraming tao. Salamat. Joan, anything more to add? Thank you po. Anyway, next plan po kami, mag-aano po kami para sa aming second option, para po sa aming rehabilitation. And I'm hoping na talaga pong, at ako naman po ay naniniwalang talagang tutulungan kami ng lahat ng ahensyang naririto. At ngayon pong narinig namin lahat ng inyo pong mga sinabi po. Salamat, Mayor. Sino pa ba naka-lockdown? Si Mayor Daniel de los Reyes, Agoncillo. Sir? Hanggang ngayon, lockdown kayo, no? Yung 3 barangays lang barangays. po. Banyaga, Bilibinuang, and Pero the Subic-Ilaya. rest, open na. Yes po. May pasok na eskwela. Yes po. Wala pa naman po. Hindi pa po. So, ang tanong po dito, yung kagaya ng sinagot ni Mayor Joan, satisfied naman kayo dun sa mga tulong ng national government? Yes naman po. We are satisfied po dun sa mga tulong, no?
Katulad din po nung kanina, kinoment nyo po yung AFP, PNP, na lubha pong nakatulong po din sa amin. Ano? At the same time po, yung DSWD naman po, tumutulong din. Marami po kami natatanggap na tulong from the national government, private individuals, mga private corporations po. No? So, yung sa case lang po namin, we do not have barangays doon sa permanent danger zone. Pero ang gusto lang po din naming banggitin ng mga mayors na nandito, lubha din pong nasalanta, no? Kung tinitingnan po natin yung barangays doon sa permanent danger zone, mas marami po itong nandito sa outside the permanent danger zone na talagang naapektuhan. Doon lang po sa bayan ko, ang dami pong bahay na kailangang ayusin na wala silang babalikan po talaga. So yun po siguro din ang hihingi namin ng tulong na kung maaari ay yun din ang pagtuunan din ng pansin, hindi lamang po yung mga barangays na nandun sa permanent danger zone. Yun Yung lang pong po. tanong kanina, Mayor, na yung payag ba kayo na sama-sama sa isang relocation, resettlement site, or yung binabanggit ni Vice Mayor Charlie na pwedeng nandun din sa Agoncillo, yung ibang mga kababayan ninyo? Yun din po ang sumasang-ayon po ako kay Vice Mayor sapagkat we cannot force the people to stay in a place na hindi sila komportable. No? Ang buhay po ng mga tao doon ay nandun sa lawa. Nasa lake po talaga. Kahit po wala silang hanap buhay, magkana lang po ng kaunting pangkana, may tilapia na at bangus na mahuhuli. They can live na. No? So yun lang po yung very basic doon na we cannot force the people to go in a particular place na hindi sila comfortable. Babalik din. Babalik din po at babalik din po. Tama po si Vice Mayor Natanawan na history will tell us na bumalik din po talaga sila. Pumunta sila doon, pero immediately bumalik din po dahil nandito sa lawa ang buhay po nila. Salamat, Mayor. Thank you po. And then si Mayor Joy, kayo yung lilipatan na temporary sa Ibaan. Yes, Mr. Chair. I would just want to clarify some facts on that matter. Yung pong interim evacuation center, nagkataon po na yun, nasa Ibaan po. And at the same time, the NHA project, which is a little bit more, meron pa pong mga unsettled matters po doon sa issues, doon sa turnover nung project. Yun po yun, I think it was proposed and agreed ano pong issues to. doon? Yung titulo? Yung official turnover po. There are facilities na hindi pa po settled doon po sa project. Yung una, yung hindi pa po bayad yung facility to the electrification. Second, the concerns and the paperworks po sa local government. Basically, it's para po sa akin, it is on a status of unhabitable po siya ngayon, considering its damage and everything. I think they have to look into that project, considering the developer is not yet compliant as to that matter, sir. NHA? Tama po ba yun? So, ibig sabihin, di natapos? No, sir. Sorry. The documentation is still ongoing po. The projects will be completed. We have already instructed, or meron na pong instruction that the existing resettlement site would be finished immediately so that the intended beneficiaries will be transferred there. Yun pong mga issues na sinabi po ni Mayor, inaayos na po namin to include na rin po yung mga all the documentations needed. Inaayos na po kasi right now matagal na po kasing hindi na tirhan ito dahil these are intended for the uniform personnel po ng APPNP na hindi na po namin ibinigay based on yung joint resolution number 2 na we can issue we can award those units dun sa mga needing ng relocation sites po. So ginagawa na po namin 'yon. Nung kinancel nyo yon, alam ng PNP na hindi na sa kanila yon? Yes, sir. Ano po, they were informed, actually, upon issuance ng joint resolution, they were informed that all the units that were not occupied by them will be allocated to doon sa LGUs, doon sa ISFs within the area. Yun po yung agreement. So, ang ibig sabihin yan, you will have to construct another unit for the PNP? Ongoing po. Papalitan. Yes, sir. General Danao, are you familiar with this? Yung sa relocation site pala sa Ibaan, dapat sa PNP. Hindi na binigay sa PNP, gagawan kayo ng bago daw.
Alam po nila yon. Sa Region 4A po yan. Naligaw tayo ng konti, pero nandito na rin lahat eh. So pag nagpalit kayo, pag hindi tinanggap ng intended beneficiary, papalitan nyo. Opo, right now ongoing nga po yung kasi Saan po location yung kapalit? iba-ibang areas po kasi right now kasi yung una yung naging issue po doon sa pag-occupy ng mga uniform personnel ng APPNP. Hindi po kasi parang sinasabi nila those units constructed hindi naman po parang hindi suited sa kanila kasi maliliit po yung area at saka parang kayang-kaya naman nilang bayaran yung magandang mga units. That's why nagkaroon po ng program ang new AFP-PNP which is more talagang malaki ang sizes at talagang kaya naman nilang bayaran. Ganun po 'yon. Pero, Opo. not necessarily in Batangas, sir. Hindi po. Nationwide po ang ginagawa natin. Hindi kasi yung naalis sa Ibaan para sa Region 4A police yun. So Opo. ano kapalit ho nun? Pwede naman po silang mag-apply sa ibang areas. Sa Visayas na mag-apply? Opo. Kasi sir, yung iba naman po, lalo na yung AFP-PNP, yung place of assignment po nila kasi kadalasan hindi doon, kaya hindi nila na-occupy. Okay. Salamat, sir. Mayor, okay na, Mayora? Mr. Chair, for the record, no, we are not formally informed that it was already canceled considering you have 840 units daw ang available. So, just to clarify here, engineer, you're saying that the NHA project in Talaibon right now is already the new resettlement project, which only have to buy 840 units. Paano po yung mga paid units na because there are already a few resident na nandoon po sa units na yon? Saan pumunta? May mga occupant na po na konti, kaya po may issues kami sa papers. Hindi naman kadama yun. Hindi po. 800 units lang po ang ipoprovide doon para sa resettlement. Kasi yung iba po is awarded na and occupied. Kaya binawasan na lang po. Opo. Because the way we, from the meeting the last time with Governor, I believe he's a little bit persistent pa doon sa, we agreed that there would be only an interim use of the facility. Yes. So, we are not yet informed, Mr. Chair, as to this matter po. Pero, I think, siguro, Mr. Chair, I just want to clarify from the local government and with my co-mayors. There are two things po kasi that we have to address to this matter. Number one, I do believe that the bill, our hearing right now is about resettlement. Ano po? The shelters, which is a good idea. Kasi po, apektado po yung mga schools natin. Second, there are two kinds na po natin dapat i-consider sa conflict. Yung pong sinasabi ni Vice Mayor ng Charlie at saka ni Mayor Joanne, that we have to consider the nature of the livelihood of the constituents. As to that matter, the way I see it naman po, ang mga tao, never naman po sila naging adaptive sa change eh. Laging may resistance. Ang nakikita po namin dito na kailangan po ng mga mayors right now is not the immediate help of the relief goods. Okay po tayo doon. Lahat po ng private donors, pinasasalamatan namin sobra-sobrang biyaya. Ang problema po namin, sir, is we have to address the recovery and the rehabilitation program ng mga taong hindi resistant to change, which is adaptable po sa gusto nilang bagong buhay, which is beyond the danger zone. And next, we have to address the permanent solution. The permanent solution that is pertaining by Director Solidum and the province. Yung pong sinasabi ninyong dito sa bill, I think that's what suits here. But as to the matter of the rehabilitation and the recovery of the local governments affected, hindi lang po yung Taal Volcano dapat natin consider. Tama po sila Mayor Dan, at saka yung pong labas. Kasi ang problem namin, as a hosting town, Ibani sa hosting town right now, we will be the resettlement area ng mga nasa lawa. Hindi po talaga sila papayag kasi kami po ay patag. So, there are things na nagko-conflict po sa issues natin ngayon. Again, I would like to address the permanent solution by the bill. Second, the rehabilitation and the recovery program separate from this matter. And we have to reconsider the conflict of interest po ng nature ng livelihood.
So yun po talagang tatlong kailangan na namin ngayon, immediately, ng mga mayors dito po sa Batangas. Your comments, Mayor. Narinig naman siguro ng mga relevant resource persons here na iba yung usapin doon sa, I agree, doon sa Volcano Island, iba rin yung usapin doon sa Lakeshore. Kaya nandito si Undersecretary Ruth Castello. Siguro maliwanagan natin, ano yung immediate livelihood assistance na maipoprovide doon sa mga mangingisda, yung mga nagtatanim ng halaman sa Talisay, Vice Mayor Charlie, yung mga halaman na natin, yung punla, sira lahat yun, di ba? So ano maitutulong ng DTI? May dadagdag ka ron? Yun pong mga halaman sa amin pong mga pinagkukunan ng seedling sa buong Pilipinas ay almost 90% Sira? o 100% nasira po. Hindi ho alam ng karamihan yon. Kaya kinakailangan mabigyan po ng lahat counting. natin ay galing sa Talisay. Talisay Lahat, halos. mangga, bakit durian, lahat nandun. May mangustin na nga kayo sa Talisay galing, nasira lahat. Sira ho lahat yun. And how long will it take to recover? Magtatanim uli? Pag nagtanim ho tayo, ay di almost 1 to 2 years, 3 years. Yung mga fruit bearing natin, bago lumaki ng isang pie, mga 2 years. So let's hear from Yusek Castello kung ano yung program para matulungan yung mga nagpupunla, ma'am, yung mga seedlings. Sa Talisay po galing lahat yun. Sa buong Pilipinas, doon ang gagaling. Good morning, everyone. Good morning, Mr. Chair. Ang DTI po was able to get a fund from the President's Strategic Initiative Fund. So meron po kaming allocation for Taal, but we're still waiting for the finalization of the guidelines. In the meantime, we have piloted po 50 identified beneficiaries from the area na binigyan natin ng ayuda. Pero sir, ito po yung mga... Ano po ma'am yung ina-expect niyong maitutulong? Yung from the President po, we have 200 million. Pero hindi naman po lahat yun for Taal because this is also earmarked for fire victims, yung galing po rin kay Senator Bongo. Yung ayuda po that we have piloted for 50 people, 10,000 pesos po. This is for the purpose of making them start again. Ito po yung mga may existing na negosyo or merong mga maliliit na tindahan na itutuloy lang nila ulit, bibili sila ng panibagong gamit para makapagnegosyo ulit. Yung sa agriculture po, sir, unfortunately, hindi po siya nakasama sa guidelines dahil DTI po does not have the mandate on agriculture. So yung fisheries po, yung seedlings... Kahit processing? Processing po. Sa processing, pero yung pangingisda, yung tawilis, ginagawa pong sardinas na yan. Sa processing po, sir. Basically, for the MSMEs, kung meron na silang existing or kung kailangan pang i-train, we Ma'am, will ganito, coordinate direct, para marinig nitong mga apektado po. Ano po yung pwede nating ilatag na programa para makabangon po uli itong mga mangingisda, itong nagpupunla sa Talisay, yung mga nagtitilapia sa, even without the presence here of the Department of Agriculture, para may masabi naman itong mga mayors na nandito kung ano yung pwede nilang asahan po sa inyo. Aside from the medium, small enterprises initiatives that you have done, ano po yung pwedeng... Yun pong yung fruits of agriculture, sir, pwede po nating tulungan sila for processing naman. Hindi po siya yung fishing talaga or planting talaga, but the fruits of whatever labor they do. Yun po yung tutulungan natin sila. We can fund it. We can help them train through So TESDA. how do we initiate that? Sila Mayor Joanne, do you have a reaction? No. Huwag kayo mag-aaway, ha? Opo. Sige. Sorry, meron lang po akong suggestion. Like po sa bayan namin, meron po kasi kaming binigyan ng sewing machine, 25 high-speed sewing machine. So ngayon po, yung ginagawa namin, yung mga used clothes, na dinonate sa amin na hindi na magamit, ginagawa namin basahan. So yun po yung sana gusto naming matulungan din yung ibang mga mayors or affected na mabigyan po sila kasi nandun na yung mga used clothes eh. Wala na rin po kaming magagawa. Ayaw na rin nung mga evacuees namin na tanggapin. So yun na lang po yung ginagawa namin so tulungan po kami mag-market.
Yusek Castelo, I asked Secretary Lopez to spearhead the livelihood recovery. Nagkausap kami. Kakausapin but niya si we Secretary Dar ng DA. We have existing livelihood programs, sir, in other areas, pero because this is an emergency, so panibagot po itong ilalagay. And we are prepared, except that we still need the release of the funds. Yun po yung SIF. Pero ang sinasabi ko lang po, sir, yung agri lang po, hindi namin pwede pakialaman. Pero kung merong existing na negosyo, or kung naiisip nila, Yung including hollow block making, kasama po yan doon sa utos ni Presidente actually, sir, na tingnan yung hollow block production in the country. So pwede pong pag-umpisahan ng DTI. NHA ng hollow block, di ba? But again, can this committee request from the DTI to craft a viable livelihood program for the Taal Volcano affected individuals? Kasi ito talaga ang kailangan eh. I think I talked to Secretary Lopez 3 days after the eruption at pwede mo siyang kausapin tungkol dito at umuo siya. So siguro, Mayor Joanne, bibigay sa iyo ni Secretary Yusek Castelo yung number niya para kayo na lang yung magtawagan. Para babae sa babae. Opo, ma'am, kasi talagang meron kami ng inuumpisahan. Hindi lang namin alam kung paano i-market. So, yun po yung ano namin. Tapos, mag-uusap dito. Gagawa kami ng gagawa. Wala na namang tutulong. Hindi, kaya nga nandito tayo ngayon eh. Kaya po, talagang hihingin po namin yung tulong nyo ngayon para po makapag-umpisa po talaga kami. Yes, ma'am. Yes, sir. In fact, the Assistant Regional Director of 4A, DTI 4A, is here with us. Sila po yung diretsong makakatulong sa inyo. Can you stand up to be recognized? O yan, ma'am. DTI, kita nyo? Marisa, ARD Marisa Tiga Batangas din po kayo? O yun, saan sa Batangas? O, Batangas City. Magkakapalitan na kayo ng telepono. Si Assistant Secretary Encabo, merong programa ang DSWD na AIX, yung tulong dun sa mga ganitong emergency. Have we formulated a plan for them? Alam niyo yun, Mayora? Yung AIX. So nandito ang DSWD. So do we have that program in place right now, Assistant Secretary? Mr. Chair, as of now, meron pong pera allocated for AIX, the Assistance in Crisis Situation. Yung AIX namin, meron pong 18 million pa ang na-allocate for that. We are looking for another source na makapagbigay dagdag kasi hindi pa po fixed and final figures yung totally kung ilan ang mga families affected po, sir. So continuing po yung profiling po namin. Figure si Provincial Administrator, 521,000 individuals. Pero kung ang tutukuyin natin dito, ito lang mga mayors. Individuals po o families? Pero ilang families uli yun, Mr. Di Maunahan? Ilang families? I heard kanina, pero hindi pa yung sigurado po, Chair. Kanina, yung na-mention itong 521,000. Hindi pa Ano yung exact figure natin? Kaya hindi sila daw matapos ng profiling. Ngayon po, ang kagabi, ang generated ko po natin ay result ay 521,395 individuals. Yun. Ayun. So on that basis siguro, ASEC, pwede na nyo nang gawin yung AIX program ninyo. Yes, sir. In fact, sir, right now, yung proposed budget per family is 3,000 pesos for AIX. Pero yung figure pa na binigay sa akin as of this morning is 55,551 families po ang nasend sa akin ng ARDO ng DSWD Region 4A. Tama ba yan? Parang mali. Iba yung figures nyo? 55,551 families inside. Kasi ang tanong ko, Yes, ASEC, handa na ba kayong gawin yung programa ng AIX para sa Lemery, Laurel, Agoncillo, ito mga nandito?
Sir, actually, sir, existing po yan. Handa po kami, pero yung pera po na kailangan is kulang pa po, Mr. Chair. Kasi DBM, tama ba 'yon? Existing na po yung AX ng DSWD. But right now, ASEC si DBM. Kulang daw yung pera? Nakakain ka na naman, ma'am, eh. Okay na yan. Ako hindi pa. Sir, hinahanap ko yung pera. So, Sir, as per our record, for 2020, as far as IX is concerned, they have 8.7 billion. And then 8.7. Sabi mo kanina, 18 million. Siya, 8.7 billion. sir, what I mean, sir, is yung pera na na-commit pa from party list, congressman. Iba yan. Ayun, sir. Iba yan. So, anong tama, ma'am? So, available yung pera sa AX? Yes, sir. The amount appropriated for IX for 2020 is 8.7 billion. For the entire Philippines? Yes, sir. Okay. And they also have remaining balance from the 2019. Na hindi nagastos? Yes po. Meron pa po silang 1.8 Oh, yun. billion. But ASEC, can you after this, can you Yes, confer sir. with Yes, DBM? Mr. Chair. Oo. Sir, yes, ma'am. Mr. Chair, if I may add, because we're only talking of the IX as far as the SWD is concerned, but they also have a program on QRF. SLP, Sustainable Livelihood Program, Of? for the SWD, which they can also tap. And they have, for 2020, they have 5.4 billion. So yung SLP, pwede po doon sa mga Yes po. punla-punla? Yes, sir. They Ayun can pala, do that. ASEC, eh. Sustainable Yung mga Livelihood punla Program na din halaman sa po yun. Talisay, pwede pala yung budget niya. In fact, sir, Kaya pala tahimik ka lang, ha? Yung I would like Ito, to clarify, ma-resolve na. I would like to clarify, Mr. Chair, yung na-mention ko na figure is intended only for this Batangas na volcano. But we have enough money, sir, for this AX. So, balikan ko yung question ko. When will you be able to finish crafting a livelihood program for the affected families of Lakeshore, Batangas towns? Sir, hopefully this afternoon, sir, makabigay kami ng feedback. Yung finalization lang po ng profiling natin ng affected families. But the profiling will come from the provincial government. So, pareho na natin lang siguro yung figures natin. Yes, Mr. Chair. Oh. Yun pong profile as of yesterday evening. 521,000. We have yung families po, the exact number of families is 88,647. So, hindi na 55,000. 88,000 na. Ayun. Yung latest yan. Latest po, hanggang kagabi po ito, Mr. Chair. Nadagdagan. Okay. So, take note siguro, ASEC. And then, okay na tayo sa Department of Housing. We've taken too much of your time. I'd like the United Architects of the Philippines and sino pa ba hindi ko napasalita? The leagues? The leagues? The League of Cities, and then United Architects, how will you be able to contribute your share to this endeavor of providing a more sustainable resettlement site for the evacuees? And then OSDAP, sana OSDAP also. So yung tatlo na lang before we wrap up. So League of Cities, salamat dun sa mga padala ng kasi ang mga cities, ang lalaki talaga ng naitulong dito sa mga kababayan natin sa Batangas. Hindi ko pa napasalita si Mayor Alilio mamaya at si Mayor Salamat. So, anything more to add to this effort? Good morning, good afternoon, Mr. Chair. In addition lang po with the bill, previously po may House Committee regarding also with the Evacuation Center, and the LCP committed on the following comments. Baka naman po, since apparently may discrepancy on how they will implement, lalo na yung permanent resettlement, maybe pwedeng i-include natin specifically sa bill the agencies concerned and the functions that they will serve, and also other private institution who has been very active in helping the Taal evacuees. Another comment, sir, for the permanent, can we also, we adhere to the on-site or nearby cities relocation, because tama po yung sabi ni Mayor, mahirap po na magbago ng
trabaho in an instant, lalo na may isang traumatic experience na nangyari sa mga evacuees natin. So, maybe can we include that also with the General Community Shelter Act na hindi magde-depart yung i-relocate natin from their original livelihood dahil panibagong training na naman po ulit yon, panibagong funding na naman po ulit if ililipat natin sila to an area na hindi sila well adept dun sa area. Yun lang po. And also, we commit naman po, not only with the Metro Manila cities, also with all our members na continuously, even with the programs, LCP is also implementing various programs that I think we can help with the yung sa sewing machine. I think we can strengthen on that. I will just have to coordinate with the members and our program heads regarding on how we can strengthen yung initiative po ni Mayor Amo. Ma'am, siguro patukoy kayo doon sa parang Adopt a Municipality program. So Yes. pwede kaya yung League of Cities, dati presidente ako ng League of Cities, Yes. pwede kaya kayo magkaroon ng Adopt a Municipality program? Konti lang naman ito. Kung ma-adapt nyo yung Laurel, Lemery, Goncillo, Balete, Talisay, para mabigyan din ng, gaya, nabanggit mo na yung sewing machine, ibang livelihood opportunities, yung mayayamang cities. Sir, I will address that to our heads, but of course, I think they will positively react on that recommendation, Mr. Chair. Mr. Imperial? Thank you, Mr. Chair, Honorable Vice Chair. I'm Gregorio Fernand Imperial, National Director of OSHDAP. I'm sitting in for our National President, Jefferson Bongat. Unfortunately, he couldn't make it today. Also, I'm a city councilor in Legazpi City, so we sympathize with those affected by the Taal eruption. Mayon volcano is the most active volcano in the Philippines, so hindi po strange itong pangyayari sa amin. We would like to express support for the resettlement resolution. These volcanic events, minimum 6 months, ma-affect ang mga tao. And normally, the first to get affected is DepEd and the schools because walang permanent evacuation center. I'd like to give assurances that position paper will be drafted and comments coming from our organization, OSHDAP, will be submitted. And the discussion here will be elevated to our board. Thank you po, Mr. Chair. And then we have, who else? The United Architects Association. Is there a possibility, Director Rowena, for Department of Housing and the United Architects of the Philippines to have a common agreement as to the designs, sustainability, compliance with the building code requirements, of whatever resettlement plans that you will have? So we'll ask the members of the United Architects, Architect Guarnes and Architect Yatko. Go ahead, ma'am, sir. I'm Architect Maria Carmen Yatko, Immediate Past District Director of Regional District A5 of the UAP. What UAP could do here as a conceptual design maybe would cover on site analysis, because that is so important. Can We you just also don't put a structure. Can you but- also offer that assistance to the province of Batangas? So Yes. site analysis. Yeah. And that because will here include we- geohazard analysis, etc. Yes, Thank yes. you po. Because the structure that you are to put should be in context with the site. And we could optimize on whatever is in the site. Next is when you put the structure, we would design it in a manner of that it should be oriented sa sun path and the wind direction, because the materials that you are to put should be a protective element. The decision on the materials to use would depend on the orientation of sun path and the wind direction. So that's how we design
structure. How I'll ask architect again, will do. Director Rowena, kanina may pinakita kayo ng members ng committee ninyo. Wala nakalagay doon na private sector. Meron? Sila ba yon? O no? Siguro, ma'am, you can join, you can ask Director Rowena that you're Yes very po. reputable po itong United Architects Yes, sir. Association, na sumali po kayo doon para may inputs din po kayo sa Sige po. pagdidesign. Salamat po. Yes, sir? Sir, if I may add, I'm architect Ray Guarnes and also an environmental planner. Sir, the United Architects of the Philippines are open po for the collaboration with the NHA and other private sectors. Ang UAP po kasi is napaka-active pagdating po sa mga CSR projects. And then, doon po kasi sa mga design, dapat na nagkakaroon ng intervention from the start pa lang. Sa pag-apply pa lang po sa Office of Building Officials, kailangan na-check na po natin kung yung design is akma po doon sa site. Katulad po, halimbawa sir sa Taal, may mga design po ng mga flat roofs. Ang flat roofs po kasi nag-accumulate po yan ng ash. So pag na-double po yan, halos 4 na tonelada po ang nasa roof po. Wala pa po yan pag nabasa po yung ano po natin, yung ash pool na yon. So kailangan nadidesign po yan in sa dapat wala nang gutter, gano'n? Wala nang alulod. Kailangan po nakislope po siya, and then yung framings po natin kailangan po na-design po ng maayos po with the help of the architects and allied professionals po. Yes, sir. Yes, sir. Salamat po. So ngayon, maliwanag na sa NEDA that this is the Department of Human Settlements? Oh, yes po. Ever since naman po yan, Mr. Chair, I would just like to inform everybody that we are doing, as a Vice Chair of the NDRIMC, we are doing the rehabilitation and recovery plan. And that is what we have always been doing in all disasters and calamities that, we have gone through, no? So we have already started, formulating already the framework. Kailangan po talaga natin to kasi dapat to comprehensive and integrated. Kailan po matatapos yan? Well, unang-una po talaga kailangan natin, like you have already heard from almost all the agencies, kailangan po talaga yung basic data, yung sinasabi nilang baseline data, and that's already being collected. And I'm glad na meron na po tayong mga concrete figures as to who are affected, where are they affected. Ang mga kailangan po natin ngayon, ilan yung mga nasirang mga bahay and all those things po, infrastructure. And those have to be considered po lahat in the plan. And we need to integrate all those. Hindi po pwedeng in silos ang mga paggawa po natin ng plan. Kasi, the housing, the infrastructure development will also depend on yung mga livelihood kung saan po natin sila ililipat. Marami po tayong narinig kanina na dapat talaga natin i-consider when we relocate people, livelihood, kung saan ang nakasanayan nila. And there are several schemes that we also need to, to consider, like cash payment, or talagang i-relocate sila. So, ito po lahat ay maitatahi po dito sa plano na ginagawa natin. Can you finish the plan within February? We are trying to come up with a draft one by February po. And I'm so Can glad. you provide us a copy of your draft? Sure. And I'm so glad po na some of the agencies that we are collaborating with are already going ahead. Yeah. So mas madali na po yung inputs and coordination na we're doing. So that's just for the information of the body. Sir, nandyan po yung NEDA and the regional office ng 4A, together with the regional offices of all the line agencies in that region, are the ones And that when are... you finalize your plans, you include areas that are not part of the usual disaster plannings, like for example, effects on the tourism Yes industry, po, yes. effects on travel and leisure. Marami pong areas to, agri and fisheries, tourism and livelihood, housing, social services, physical infrastructure, and peace and development. So it's really a comprehensive plan. So it's going to be for the short term, medium term, and hopefully also on the long term. So ganun po yung namin. Yes, sir. We were supposed to tackle the bill on dormitories, pero due to lack of material time, and I was waiting for the arrival of Senator Bong Revilla,
we might reschedule this. I'm sorry I took so much of your time, pero we'd like to commend you for your assistance likewise during the days after the eruption. Kayo nagdala ng mga tubig sa evacuation center, kayo yung naglinis ng mga kalye. So maraming salamat, Chief Superintendent Jesus Fernandez. Pero yung bill baka hindi na natin matakel ngayon. The same is true with Chief Superintendent Maria Sofia Mendoza. Hindi natin matatakel maging yung bill ni Senator Lapid, providing mechanism for regulation of student housing entities. Tungkol po ito sa yung mga dorm na dapat maayos yung fire exit at mas mababa yung bayad ng mga estudyante, lalong-lalo na sa university belt. So another time we will reschedule the hearing. But before I give the mic to the last two mayors, pasalitain ko yung isang evacuee natin, si Miss Clarita Reboyas. Ang tanong ko po ganito, ma'am. Yung bang naging karanasan ninyo sa, pakitulungan natin, Paige, yung bang naging karanasan nyo sa evacuation center, naging maayos naman ang trato sa inyo, pati yung mga kasama ninyo mga evacuee, Opo. yung mga naiwan yung mga kagamitan sa Volcano Island, sa Pulo, bagamat nag-aalala kayo na baka nasira na, Maayos naman po. paano nyo nalaman maayos? May bumalik ba ho doon? Yung bumalik. kasama ko. Nakabalik kayo, sir? Kailan po kayo bumalik? Sino ho yung si asawa niyo po? Asawa niyo nakalusot sa Coast Guard? Kailan kayo bumalik? Pang 5 araw po ako, bumalik po doon. Natulog po kayo doon? Natulog kayo? Hindi po. Ano hong pinasyalan? Yung alagang hayop? Opo, sa mga gamit po. So, ayos pa naman ho ang Wala na po. nasira na lahat. So, Labog na po, pati bahay ko. So matanong ko po kayo, yung naging karanasan nyo naman sa evacuation center, kasama ang tulong ng DSWD, naging maayos naman po, yung mga doktor. Opo. So, ang ibig sabihin po noon, ay nakapag-adjust kayo sa isang lugar na bagamat hindi nyo sariling tahanan, kinupkup kayo na maayos. Opo. So, ibig sabihin yan, kung ililipat kayo sa ibang lugar na yung minumungkahid ng Department of Human Settlements ng lalawigan ng Batangas, pwede rin kayo mag-adjust. Kahit hindi na sa Pulo. Kahit hindi na po sa Pulo, kahit dito sa Talisay na lang po. Sa Talisay. Sa Talisay ang gusto nyo. Ayaw nyo sa malayo. Huwag kayo umiyak. Teka, ano ang hanap buhay natin sa Pulo? Napapasakay tayo ng kabayo? Hindi po, ako po nakahakot ng patuka ng isda. Ng ano po? Patuka po ng isda. Isda. So, sa palaisdaan, sa mga fish pen. Opo. So, kailangan, kung magkakaroon kayo ng panibagong hanap buhay, kung sa Talisay man kayo, kung saan, dapat ganun din ang gusto nyo. Opo. Kasi mahirap na mag-training ng ibang hanap buhay. Opo. So, sapat po ba naging tulong sa inyo ng pamahalaan at ng pribadong sektor? Ayos naman rin po. Salamat po at salamat din tayo sa Panginoon Diyos na ligtas tayong lahat, ligtas kayong Maraming lahat. salamat po sa Panginoon Diyos. Maraming salamat. Wala naman kayo reklamo sa DSWD? Sa ngayon po, wala naman po. Kay ASEC and Cabo, wala kayong reklamo ha? Salamat. Pasalitain natin si Mayor Larry Alillo at ito yung unang nagkaproblema nung pagputok. Maya-maya si Mayor Salamat ng Alfonso Cavite. Mayor? Magandang hapon po, Senators. Bago po ako ang bayan po ng Lemery ang pinakamalaking populasyon. Kami po ay mahigit na 100,000 ang population namin. Yung pong naging problema namin, although based on the presentation of human settlement, yung Lemery po, wala. Pero marami rin pong... ano po ibig sabihin ng wala? Yung po sa presentation po nila doon sa human settlement, pero hindi ko rin po naman tatanggapin kasi yung taga-Lemery po, hindi lilipat ng puntang ibaan. Kasi mas ang mangyayari po, yung sinabi nila, na kapag nabigyan ng award, malamang ipagbili pagdating dahil hindi po sila mawiwili doon.
Yung pong kuwan po natin, pero po sa problema po ng aming mga kababayan sa ngayon, ay sa karamihan ng lahat po, buong Batangas, meron po sa Lemery na evacuees, pati Laguna, Cavite. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng LGU ng Cavite, kay Governor Rimulya, at siyempre sa lahat po ng mayors, especially Mayor Salamat. At sa lahat po ng kay Governor Pineda at Governor Tamayo ng South Cotabato, nakarating po sa bayan namin para po sa sa national government po, yung ayuda talaga pong malaking bagay po sa amin dahil sa karamihan po ng aming tao sa Lemery, di sapat na rin po ang tulong at kaya lang, di siyempre, yung pong financial assistance na kinukuha po namin kung hanggang kailan namin maitutulungan yung aming mga kababayan, although na marami po silang mga relief goods, pero ang dinadaing po sa amin, mga mayors, yung financial assistance na itutulong. Dahil kasi marami po ang takot. Marami po ang takot Matigil bumalik. kita saglit, Mayor. Paulitin ko si ASEC Encabo. ASEC, narinig natin ang DBM na meron naman talaga nakalaan na pondo. SLP at saka yung AX. So ang tinataghoy ni Mayor ngayon dito, kailan nila matatanggap yung ganon tulong? Okay, Mr. Chair, itong AX, pag matapos itong profiling natin either today or tomorrow, within a week, so next week po, Mr. Chair, pwede na pong mabigay yung AX, yung cash payout na cash. Paano po yun, sir? Kayo ang pupunta sa bayan-bayan, sa Batangas, o i-course through nyo sa provincial? Paano ito? Okay. Para alam nila, Yes, nila. Sir, ang DSWD, ang Field Office 4A, pupunta po siya kay Ma'am Joy sa PSWDO. Tapos, kakausapin, there will be a meeting kasama po ang MSWDOs, yung Municipal Social Workers. Tapos po, kasi kayo, sinong representative ng LGU, si Mayor or si Vice Mayor, kasi mas kilala niyo yung mga residente. So, sila po, ang mag-cash payout is ang DSWD, together with the President sa LGU, ni MS, doon po natin i-cash payout sa lugar na safety po para sa ating kababayan. Now, aside po sa AX, mayroon po tayong hinahanda na ngayon, yung cash for work. Yung cash for work po, lalo na yung naapektuhan na para makabalik kayo sa inyong mga tahanan, while doing your paggawa kayo ng pagpanday kayo doon sa inyong bahay, mayroong tulong ang gobyerno na at least 75% ang minimum wage rate ng region per day. That is programs 10 to 15 days para po babayaran kayo ng DSWD, kayo rin ang tatayo sa inyong bahay. Another is meron pa tayong Sustainable Livelihood Project, yung SLP. Ito na po ang level ng recovery at rehab. May isang grupo po kayo ang community kung ano po ang pwede natin gawin na makagawa tayo ng mga produkto, economically makatulong sa inyo, at saka bibigyan kayo ng package or menu ng aming isang department sa DSWD, bigbay yung cash, parang seed capital ninyo sa pag-start ng negosyo. Kano po yun? Kasi ang tinutukoy natin kanina, yung mga punla sa Talisay na nagsusupply ng mga seedlings sa buong Pilipinas, pwede rin ba yun? Yung seed capital po... Yung seedlings. Yung seedling na mga mangga. Seed mga capital po, prutas. sir. Opo, sige. Wala po kaming bigay na seedling po, sir, but the seed capital, this is the minimum startup money is 15,000 pesos. Tapos it would depend kung gaano ka, itinin natin kung anong klaseng project na i-present ninyo sa project proposal, akit sa 50,000, 100,000, depende po ito, Mr. Chair, yung adaptive capability ng ating community, kung magkano ang inyong magawa sa ganitong pondo. So meron pong evaluation ang gagawin ang DSWD sa iba namin kasama na bureau. Sa part po namin sa Disaster Bureau, continuing po yung family food packs at saka yung everyday na pagkain natin na kailangan. So papasok na kasama namin sa bureau, yung cash per work natin, yung SLP at saka yung AX
Ang AX ang pinakamadali po, Mr. Senator, next week, pwede na po yan mabigay, yung 3,000 per family. Anong lang si Mayor? 3,000 po per family. Yes, sir. Ang tanong po, yun po bang number of families who were affected ay pwede na po namin sabihin sa kanila, yes, you can get. Wag mo na, sir, kasi... Yun nga po eh. oo. Para hong ang Hindi, sarap hindi po. pakinggan, pero sa totoo lang naman po, hindi naman yata ho bibigay. So wag na po nating sabihin. Kasi ho, yan, ang daming nanonood, ang daming nang ho nagte-text sa akin eh. Nakikita daw nila sa TV5, nabibigyan sila ng 3,000 kung totoo ba ito, Mayor. So, yun po ang ano po natin. Yun po ang... Mayor, ibibigay po yan. Hindi man yan pwede ibulsa ng taga-DSWD. Hindi ko po Ang sa sinabing akin lang po, ibubulsa nyo, Mayor, sir. Hindi ko po sinabing ibubulsa nyo, Siguro ha? ang pinag-uusapan lang dito, Mayor, yung time frame kasi pinoprofile kasi pa. Mayor, kasi hindi po, kami po, careful po kami, Mayor, sa COA. So, kailangan mayroon po kaming binibigyan yun ng form, yung DAFAC, Disaster Assistance Family Access Card, yung form po, na magpatulong kami sa LGU na ma-fill up. Kung wala yung DAFAC na ma-fill up ng mga per families, hindi po talaga kami bibigay ng tulong. Sa kanila rin manggagaling yon. Ay, yung form po, Mr. Senator, sa inyo, sa amin, pipila pa ibibigay nila. sa LGU para ma-fill up. Kasi yun po ang business MSWD. namin. Opo. Yun. So, ang ibig sabihin, Mayor, talagang makikipagtulungan din kayo kay kina-ASEC kasi sa inyo rin magmumula yung listahan, sa inyo yung beneficiary. So, hindi na natin siguro to pahabain na yung mamaya mag-usap kayo ni ASEC, kagaya ng ginawa natin nung unang araw, para mapadali ito. Ang ibig mo sabihin, wag lang mainip, ganon? O wag lang kasi po kami din, sir, pressure din kami na mabigay kaagad. Kasi kaalam din namin ang sitwasyon na nandoon sa baba, sir. Ay, sir, excuse me po. Sa amin lang po, sir, ito lang po, sir, yung requirements talaga ng COA, sundin talaga natin kasi kami naman po ang malagay sa alaga. Naunawaan natin yon. Mayor? Ay, sa Batangas po, may nabigyan na po sila eh. May nabigyan na po sila. I think sa Tanawan City, nakapagbigay na po doon ng AX, 3,000. Yun nga lang po nagkagulo na doon eh. Sapagkat ang binigyan ay parang kumuha ng 10 pamilya sa isang barangay. So paano yung ibang barangay na... So ganun po ASEC po yung naging kaguluhan po Mayor, doon. ganito kasi nangyari, ito po, kami ay malaki itong challenge sa amin kasi iba itong sitwasyon kasi normally, pag kami po magbigay ng tulong, yung affected areas, contained doon sa evacuation center, ito kasi, affected areas kayo, andun kayo sa host LGU. So nahirapan kami kung saan kayo hanapin. Kasi mayroong instances, Mayor, and many instances right now on the ground, na itong taga dito, example, isang town, pag katapos ng profiling, lilipat sa ibang evacuation center, magpo-profile na naman. So kaya, in fact ngayon, mayroon kaming biometrics profiling na kailangan ng parang sa Comelec na mayroon kang index, mayroong facial kasi isang evacuation center, magpa-register yung isang tao, isang pamilya sa iba't ibang lugar. So yun ang reasons po, Mr. Chair, na by batch yung pagbigay. In fact, Argun sila ata may nabigay na. Hindi po lahat. So, kasi kami po, sir, binabalidate po natin, Mr. Chair, yung talagang totoong taga dyan na residente, tapos hindi siya magbalik-balik. Ngayon nangyari na lumipat ka sa evacuation center sa ibang LGU. Oh, yes, sir. Diba? Kaya Oo. medyo mahirap. This is very unusual po, sir, kasi affected areas ka, andun ka sa host LGU. Yes. So, kailangan namin nung, sir, yung profile talaga. Naintindihan ko yan, sexy Mayor. Mr. Chair, yun nga po ang nagiging problema ng mga hosting town. Actually, nag-open na po kami sa bayan namin. Ang iba po hindi bumabalik, ayaw bumalik ng evacuation area dahil yung pong ginawa na nag-umpisa silang mamigay, di ang pinapuputok po, mamimigay ng 3,000 doon sa lahat ng evacuation area, kaya ayaw pong umalis nung ibang na nag-open na kami. Yung po ang naging problema eh. Kaya hindi po umaalis sa evacuation site yung mga iba dahil doon nga po sa pamimigay ng 3,000. Nakala ho naman, ibinigay din daw sa amin, kaya ho lumalabas sa Facebook, kami ang binubulsa daw namin. Sabi ng, yun ho nagiging problema naman ngayon. Pwede bang gumawa ng sistema na pag napauwi na kasi wala nang lockdown, di ba? Nakalista naman yun sa evacuation center, bahala na si Municipal Social Welfare Development Officer na hanapin kung tiga saang barangay yung nag-evacuate, halimbawa sa Lemery, at doon naman kayo magbibigay doon sa sariling bayan. Kasi hindi aalis nga naman sa evacuation center habang
hinihintay kayo. Yun ang predicament natin ito. Kahit alis na yung lockdown, nandoon pa sila kasi hinihintay kayo. Sir, ganito po ang itong proseso. First, the priority of the profiling, ano pong inside evacuation centers. So, next will be with the participation po at sa kailangan talaga namin yung cooperation ng LGU, yung mga home-based, yung outside evacuation centers. So, hindi po namin lahat matapos in one day. Yung camp manager namin na taga-DSWD inside evacuation center, pupunta pa kami sa home-based. Kaya right now, focus muna kami dito sa inside ECs. Then the next step will be the home-based. Kailangan po talaga namin ang tulong ni LGU, ni Kapitan at saka ni Mayor. So ngayon po, sir, hindi talaga natin yan maiwasan kahit basta tayo sa gobyerno, talagang vulnerable tayo sa issues. But as long as we are performing our duties na by honest and good faith, nabigay natin, no problem with that. As long as the requirements of the law, yung mga attachment po na kailangan, sundin talaga natin, sir. But I can assure you, meron pong perang DSWD, si Secretary Bautista po ayaw ng may problema na ibigay sa mga tao, susundin po namin, Mr. Secretary. Mr. Senator, sorry. Noted, sir. Isa ito sa mga tumulong sa Alfonso Cavite naman ito. Nag-host siya ng napakaraming evacuees galing sa Batangas. Kaya ka naimbitahan dito kasi gusto ko maipaliwanag mo rin sa lalawigan ng Batangas kung bukas ang iyong sariling munisipyo sa pagtanggap ng permanent resettlement area. At malaman din ito ng Department of Human Settlements dahil Alfonso Cavite na ito hindi na ito Batangas. So, unang-una, maraming salamat. Thank you, Mayor. Salamat sa naging tulong mo sa 9,000 yung kanyang evacuees. Yung napuntahan ko, 7,000 yun nandun sa isang school. Nandun pa yun hanggang ngayon, ano? Mr. Chair, as of January 30, 10 o'clock a.m. ang report po ng aming MSWD. Nasa 855 families pa po and nasa 2,941 individuals. But siguro po within the week is masi-zero na po ito. Kasi ang karamihan po ng nasa amin na natira, nasa mga kamag-anak po nila. Dahil nga po katabi po kami ng Batangas, so sa amin po nagtakbuhan nung gabi na yun po. And syempre gusto ko rin pong samantalahin yung pagkakataon na magpasalamat po sa inyo po, sa ating Mayor's League of Cavite and sa ating Governor John B, kay Congressman Bambol Tolentino, tsaka sa mga senador. Kasi maliit lang kaming bayan pero nagawa po naming hawakan yung ganong karami dahil po sa tulong po na binigay nyo, tsaka yung mga kababayan ko po sa Alfonso Cavite. So wala naman pong naging reklamo. So lahat naman po is na-provide. And ito nga po yung mga mayors na katabi ko, mag-uusap po kami mamaya na kung saan po namin dadalahin lahat po ng naipon namin sa Alfonso. Gusto ko pong ibalik po sa kanila siguro po within the week kapag wala na pong ang tinutukoy mo, Mayor, yung mga sobrang sardinas, ibibigay na sa mga tao. Lahat po is ibabalik po natin sa Batangas. Bali, within the week po, masi-zero na po yung aming evacuees. So, i-schedule ko na po kung sino po ang tatanggap na mayors. Siguro, kasi meron po kaming 3 bodega na napuno po ng mga relief goods. And nandun din po yung mga listahan namin kung sino yung mga kumuha, nakapirma ho, tsaka kung sino ho yung mga donors, para po black and white po kami na wala po kami ititira sa bayan po ng Alfonso. Yan po. Pero yung tanong ko, ang bayan ba ng Alfonso ay handang tumanggap ng relocation site? Kasi kahit anong mangyari dito, pag pumutok uli ito, ang takbo uli sa Alfonso. Di ba? So pag nangyari ito, aakyat uli sa Alfonso. Kasi pag akyat mo dun sa Newgan, na yun, diretso na yun. Papuntang Luksuhin na yun. So, handa ba ang Alfonso na magkaroon din ng permanent resettlement site? Kung ito, nakikinig ang Department of Human Settlements. May lupa ba kayo? Mr. Chair, nag-request na po kay Senator Bongo po ng evacuation center. And nabisita na po ng district engineer and tumawag na rin po yung sa Office of the President, si Yusek Jenny Ong, and parang tuloy na po. And yung po doon sa, pag po nakiusap yung mga mayors dito na
natanggapin yung kanila, tingnan po natin kung papayag po tayo siguro po. Mababawasan lang sila ng boto na lilipat lahat sa Alfonso. Pero may nakalaan bang lupa para sa Actually po, permanent resettlement area? kami po ay Sa 6,000. pag-uusap ng Cavite Mayor's League. Kami po ay 6,600 hectares and 55,000 population lang po kami. So malalaki pa po yung mga land area po namin. Department of Human Settlements, meron bang kapabilidad ang inyong ahensya na bumili rin ng lupa? O NHA? NHA? NHA, ano? So, do you foresee a period wherein you will look for possible sites even outside the affected areas? Yes, sir. Opo. Actually, sir, kasama po sa programa ng NHA is land banking considering sa recent calamities na nangyayari. Nationwide po, naghahanap na po kami ng mga properties. Time, and nawala si Senator Bato. May interview, pero babalik. Babalik, oo. Para ma-wrap up natin dahil naubos ko na yung oras. Are there any other matters relative to resettlement which we failed to tackle? Meron ba tayo nakaligtaan? Kasi magbibigay din ako ng ulat sa Pangulo nito eh. Director, Yusek Solidum. I think some of the mayors were there when we presented some of the suggestions, recommendations, and one is long-term plan for hazard-sensitive land use plans ng mga local government. Again, kasi nga binanggit na rin ni Provincial Administrator, yung atras abante parate. But it's just good, it's a very good exercise that the local government must also do, just to see kung ano talaga yung sa Agoncillo, Lemery at Taal, ang daming bitak na po yung lupa doon. Yun po yung binabanggit ni Mayor. Ang mother side ko po ay Batanggenyo. Taal, Lemery po ang roots ko. Para lang mabanggit na we are mapping these fissures. So yung mga ganyan po, i-consider na nila sa land use planning and then look at ano ba talaga ang pwede at hindi na. Long term lang naman po yung reminder lang. Thank you. Sinasabi nyo, balang araw, magpasa na ng ordinansa na hanggang dito lang. Of course, with the assistance of other relevant government agencies kasi baka mas maganda may basihan sa agham yung kanilang pagpaplano. Wala pa si Senator Bato. Ma'am, Thank you, recognize Mr. Chair. Chief Superintendent Maria Sofia Mendoza. Tiga Batangas din po kayo? Hindi, sir. From Bulacan, sir. Bulacan, no? Yes, sir. And we would like also, sir, from the Bureau of Fire Protection, sir, to consider the adherence to the Fire Code of the Philippines on the design of the resettlement housing area, sir. Thank you, sir. Lalong-lalo na sa, ano yan, fire exit? Anong? Fire suppression, sir, and yung mga firewall, sir, kung if this will be a row house, yung mga firewall, sir, yung sukat niya, yung, ano ba yung fire safety measures along the, ano sir, yung sa resettlement area po. Were you consulted when evacuation centers were designed? Kasi Wala po, yung sir. evacuation centers natin, yung sa NHA, may communal kitchen eh. Na-consult kayo doon. Siyempre, pwede rin magkasunog, pwede rin pagmula ng sunog, di ba? Maybe, sir, yung ating pong mga fire station on the ground, they were also consulted. But as to the national headquarters, wala sir akong Siguro knowledge. ngayon, pwede pa kayo mag-usap ni NHA. Nandito lang naman. Yes, sir. Opo. Yes, sir. Thank you, sir. Salamat, ma'am. Any other additional, Yusek Densing? Quickly lang po, ang DILG po mayroong resettlement governance program na perfect na namin since yung Oplan Likas. In-offer din po namin to para magkaroon tayo ng programa na once na mailipat sa resettlement site, may programa tayo na hindi sila bumalik. So ito po yung in-offer Ano po yung paraan para hindi na bumalik? Well, una po dito, we make sure na meron tayong sapat na facilities, infrastructure na pangangailangan, tubig, kuryente, ilaw, CCTV, peace and order, etc. Meron ding livelihood program, kasama po yan sa buong package. At ang pinaka-importante po dito yung social issues na
Kalimbawa, nakasanayan po ng ating mga kababayan na sila ay mangingisda, kung talaga malilipat sila doon, magkakaroon po ng pag-uusap kung paano sila magkakaroon ng panibagong pamamaraan ng hanap buhay po. Check. Wala pa si General ba to? Ma'am. Issue? No, sir. Ah. In addition, we just like to call on the attention of the local government units. Sir, this is regarding the local shelter planning program of the Department of Human Settlements and Urban Development. The local shelter plan is basically a roadmap for both the non-formal and formal sector within the local government units as to the housing need of the constituents. So, out of the 35 municipalities, cities in the province of Batangas, we've had already 33 local shelter plans, but I think we have to update the local shelter plans. So Yung local shelter plans, requirement po yun para saan? Sir, actually, sir, it's a program by the HUD-C before, and it's part of the Department of Human Settlement. So how do you compel them to comply? Actually, sir, it's basically identifying the housing need and the land requirement. Actually, sir, supposedly meron na silang... Hindi, ganito ma'am. To expedite this, I would suggest that you talk to Yusek Densing. Yung local housing shelter plan should be part of the requirement to win a Seal of Good Local Governance Award. It's part already. Okay, kaya of the nahirapan nga yung iba. SGLG, oo. So how do you expedite this? Actually, the SUD is offering technical assistance. Sulatan nyo sila. Sir, actually, meron na po kaming sulat sa Ganito kasi ang provincial. problema, ma'am. Kahit meron kayong regional offices, wala naman, hindi lahat ng LGUs merong local housing officer. Di ba? Walang housing officer eh. Kaya siguro pag dumating sa panahon na lahat meron na yan, napakadali na yan. So, dahan-dahan. But it's a good reminder for them. So, maraming salamat po sa lahat ng naririto. We've taken too much time. Ang dami ko ring natutunan dito. Siguro yung ating mga evacuees galing sa pulo ay marami ring natutunan na hindi tumitigil ang pagkalinga sa inyo ng pamahalaan at ng pribadong sektor. Ganon din yung ating mga mayors. Nagpapasalamat po kami ng committee. Ganon din Senator Bato. But I'd like to have Senator Ronald De La Rosa make his concluding remarks. Thank you, Mr. Chair. Gusto ko lang balikan yung solusyon ko kanina na ino-offer sa inyo. That may not be the ideal solution. But sa akin lang, practical lang yung sa akin. Pero baka please don't get me wrong. Sabihin nyo si Bato, pinapahamak kami. Si Bato, mas mahalaga pa sa kanya yung buhay ng mga hayop kaysa buhay ng tao. Ganon. Akin lang is, lang yun. Offer lang ako ng practical, not ideal solution. But it's up for the government. It's the government will finally decide for that. Next is, andito lang naman lahat ng mga concerned government agencies. Ang akin lang talaga, sana i-remind ko kayo kung pwede, yung ating pagtutulungan, yung ating pag-aalaga sa ating mga kababayan, sana hindi ito hihinto dito lang sa pagputok ng Bulkang Taal. Sana after this, nandyan pa rin palagi. Bantayan natin palagi dahil ito ngayon, sabi ng PBOX, permanent danger zone yung pulo. Maya pag medyo nag-clear na yung asphalt dyan, makikita na naman natin yung mga tao babalik doon. Tapos sabihin naman ng mga LGU na hindi namin kayang pigilan yan dahil mga butante namin yan. Sayang rin yan. Magagalit sa amin yan. Di ba? Let's be practical. Sana, yung interest palagi ng karamihan ng ating titingnan at yung magkaisa tayo. Pag sinabing hindi pwede, dapat hindi talaga pwede. Baka mamaya yung resettle natin doon, after a while, babalik na naman doon. Then, sabihin naman niya, sir, okay lang kay Mayor, sir. Pinayagan kami ni Mayor. Sana, united tayo dito. Hindi tayo pwedeng opposite yung direction ng ating efforts. So, yun lang po ang akin, Mr. Chair. Maraming salamat po.
Senator De La Rosa. Salamat po sa lahat ng umattend. Alam ko po kayo ay napakarami pang gawa, but we'd like to again thank you and commend you on behalf of the committee for helping all these people and the other evacuees who are not here. Alam ko pong hirap na rin ang lalawigan ng Batangas, at we look forward to the completion of the plans of the Department of Housing. You will be at the forefront of this. Ang reminder lang ni Senator De La Rosa is to be more aggressive in the execution of the plan, expedite natin, and we thank the Department of the DILG and the DTI. Sana magawa natin yung mga narinig dito na magkaroon ng livelihood program. Nakausap ko na nga si Secretary Lopez dyan, and we look forward to the completion of the profiling ng DSWD. Kalimutan nyo na yung exchanges nyo kanina ng Mayor ng Agoncillo. Siguro nape-pressure din siya. So, ang mahalaga, matulungan natin itong mga ito. And the private sector, thank you for your help, United Architects Association. Sana maka-tie up kayo sa Department of Housing to validate the plans. And the same goes to the Bureau of Fire Protection, yung sa evacuation center natin, yung mga fire plans ninyo. The League of Cities, siguro, tuloy lang yung pagtulong ng mayayamang cities, lalong-lalo na yung sinabi ko kanina na adopt a municipality program doon sa mga leisure towns ng Batangas. Sa ating mga kaibigan sa animal rescue, yung kay Senator Bato talagang galing sa puso niya. Gusto rin niyang makatulong sa inyong advokasya. But we have to wait for the guidance coming from PBOX and the local government units. Ang NEDA, na-recognize na ngayon ang DSUD na kayo yung lead agency. And we thank all of the mayors who are here at the forefront. Hirap na hirap po ito kahit alas 12 ng gabi natatawagan ko. Konting tiyaga lang, Mayor Joanne. Konting tiyaga lang, Mayor Daniel. So, maraming salamat po sa lahat ng dumalo. Yusek Solidum, may God bless us all. Thank you for your assistance, and the committee meeting is hereby adjourned.